Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududri City FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Hunyo 5 tuig 2025. Sa gihapon inimo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hofer sa mga nagapanguna dalakuan karon nga mga balita. More power magapanigayon sang 12 hours sa power interruption. Bantayan ang detalye. Samtang pamilya sang soltero nga napatay sa syudad sang Pasig wala nagapati nga ini ang nagahikog. Dako ang pagduda nga hungod nga ginpatay ang nasambitan nga biktima. Samtang good news para sa mga job hire sa Iloilo City Government. Bangod gagin na anunsyar diri ni incoming Iloilo City Mayor Inday Raisa Treñas Chu nga pasakaan ang ila sini nga sweldo by 130 pesos a day. Sa dugang pa nga mga balita kaga impormasyon, dismiss sa police officer nakuhaan sang suspected shabu armas kag iban pa nga mga illegal sining nga bagay sa ginakasa sining search warrant sang City Drug Enforcement Unit sa city proper area. Samtang mga barangay official sa veteran sa village Aminado nga nagagwa ang pangalan sa ngaray pulis nga naulamid sa illegal sining nga druga. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, grupo sa mga kabataan nagapati nga hindi dampig sa pumuluyo ining Public Utility Vehicle Modernization Program. Mga drivers sa First Town Municipality sa ginaduso nga i-abolish na lang ang local public transport route plan. Muni madalagkuar mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Puwas ng adlaw ang ginahulat-hulat kag ginakalangkagan sang tanan NBA 2025 Finals sa tunga sang Oklahoma City Thunder kag Indiana Pacers. Sa home court ini sang Indiana Pacers or sa home court rather sang Oklahoma City Thunder, hiwaton ang game number 1 sa aton sining mga kabumbo. Sinuayhan ang una nga makapuntos sa unang hampang sa tunga sang Oklahoma City Thunder. Ngati pilaman iya ka dekada sini Banwa kag subong lang liwat nga nakasulod sa bahin karon sang NBA Finals. Lonsay mga bataon kag gutom sa kampyonato ang mga players ang magtimbang sini nga grupo. Timbang sini nga grupo ang Oklahoma City Thunder kag subong man ang Indiana Pacers. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan tikon lang taon naton Banwa ang mayara gid lamang sang makabigtang championship experience, no? Kung lang taon naton championship experience, ara dira ang most valuable player sa Eastern Conference Finals. Waisa nga liwan kunti si Pascal Siakam. Magluwas sa kay Siakam dira sa aton sini nga mga kabumbo. Mahambal naton nga lunsay ini nga mga bagwanon nga mga players sa patag iya sang NBA Finals. Amo man sa bahin karon sang Oklahoma City Thunder. Lunsay mga bataon man ang ila sini nga mga players, no? Nga mga nagakarakasaman niya nga makaangkon sang labing una sini nila nga NBA Championship, NBA ring. Tisaton sini nga mga kabumbo, no? Bantayan ninyo inabuas diri man sa pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo kay magahatag kita sang live updates para iya sa aton sini nga mga kabumbo, no? Diri man sa aton sini karon iya nga pagpangalagad.
Samtang gintumod na diri sa nga mga kasubong sininiya nga mga senador, gaway sa nga liwan, kunti amo si Senator Bato de la Rosa, ang source sining no impeachment batok sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Ang una nga nagpabutyag si Banwa nga may ara siya sa nga draft copy, way sang liwan among presidential sister nga si Senator Amy Marcos, and then nagkonfirma naman diri Banwa si Senator Jinggoy Estrada nga may nauyatan man ini siya nga draft resolution. No, nga hindi na lang pagpadayunon ang impeachment trial batok sa kay Vice Presidenta Sara Duterte. Sa aton sinikron niya nga mga kabumbo, may ang iban siniya nga mga senador nagpamalibad nga maghatag iya sa ila sini nga komento na tuhoy sa kun ini sila ang mayara man bala sa draft resolution or ini sila banwa ang nakaangkon sang kopya or even gin sugilanon ni Senator Bato de la Rosa. Sa iyaman siniya nga plano nga no impeachment batok sa kay Sara or Vice President Sara Duterte. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo sinibantayan sa baday nga pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombohanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Tanan kita mayara sang bulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin Ito sa classroom kag school. Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita. Komentaryo. Drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang Balita. Nanawagan na si Health Secretary Teodoro Herbosa
kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magdeklara ng National Public Health Emergency dahil sa mabilis na pagdami ng mga human immunodeficiency cases dito sa ating bansa. Ngayon ay may pinakamataas na bilang ng bagong kaso sa buong mundo. Ayon nga kay Herbosa, may 56 na bagong kaso kada araw na naitatala ngayon 2025 at kinakailangan ng buong pwersa ng gobyerno para naman mapigilan ang pagkalat ng naturang sakit. Anya, ito ay parang COVID-19 na rin na kailangan na ng koordinasyon ng lahat, hindi lamang ng Department of Health, kundi iba pang mga tanggapan na gagalaw. Pinahahawak na rin ng Department of Health ang human immunodeficiency virus testing sa mga paaralan, komunidad at online. Patuloy din ang pamimigay ng antiretrovirals at murang kondom bilang pangunahing proteksyon laban sa pagkalat ng sakit. Sinusuportahan naman ni Senator Loren Legarda ang naturang panawagan at binigyang diin ang Suportahan naman ni Senator Loren Legarda ang naturang panawagan at binigyang diin ang kagaya ng kaso ng isang 13 anyos na batang babae doon sa lalawigan ng Palawan bilang babala sa kahinaan ng kabataan laban sa human immunodeficiency virus. Git nga ng kalihim ng Department of Health, ito ay hindi lang issue ng kalusugan kundi isang pambansang usapin na rin na kailangang matugunan. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong panukalang aumento na 100 pesos daily minimum wage, mas convenient, praktikal sa halip na 200 piso ay niyan kay Senador Villanueva. Ito namang si Senator Mig Zubiri, hinikayat ang mga senador na pagtibayan ng Senado ang 200 pesos minimum wage hike bill na bersyon naman ng Kamara. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Naniniwala si Senador Joel Villanueva na mas convenient at praktikal ang panukalang aumento ng 100 pesos daily minimum wage para sa mga manggagawang Pilipino. Tugon nito ni Villanueva matapos aprobahan ng Kamara ang panukalang batas na magbibigay ng dagdag na 200 pesos na sahod sa mga minimum wage earners sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Sa panayam, sinabi ng senador na handa siyang tanggapin ang bersyon ng mababang kapulungan. Ngunit nagbabala siya na maaari nitong ilagay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa isang mahirap na sitwasyon. Interesado rin ng senador na malaman ang naging basihan o pag-aaral ng mga kongresista sa isinusulong na 200 pesos wage hike dahil hindi rin isinasantabi ng mambabatas ang magiging kalagayan ng business community, lalo na ang mga employer na magpapasahod. We still believe na yung 100 is most convenient and practical. But yung 200 medyo as much as we wanted to, we don't know. As the business community, talagang meron silang pag-aaral na makukumbinsin nila na talagang kaya. Why not? Diba? Because we're always in that position na ibigay ang lahat na natin ibigay sa ating mga manggagawang Pilipino. So we have yet to hear anything about it, no? And that's interesting because the obvious thing that would happen is 100 kami, 200 sila bicameral, di ba? But let's also entertain the idea. For example, on my end, I can try to influence my colleagues na adapt natin yung sa House and give it to the President. Parang makakawawa naman ng Pangulo, no? Puro problema na lang yung ibinibigay sa kanya. Maliban kay Villanueva, nalugod naman si Senador Juan Miguel Zubiri sa pagpasa ng Kamara ng kanilang bersyon ng aumento na sahod sa mga manggagawang Pilipino. Bilang may akdaan niya ng panukalang batas na 100 pesos daily minimum wage, ang panig daw niya ay sa mga manggagawa. Naniniwalang senador na kailangan ng mga manggagawang Pilipino ang tulong pinansyal para sa kanilang mga pamilya at pangangailangan pang araw-araw. Dahil dito, hinihimok ni Zubiri ang kanyang mga kasamahan sa Senado na kung nais pagtibayin ng bersyon ng Kamara ay tanggapin na ito. Ngunit kung nais naman daw magmungkay ng mga senador ng amyenda, hinikayat ni Zubiri ang mga senador at si Senate President Francis Escudero na agad bumuo ng BICAM upang matalakay pa ito sa susunod na 3 araw bago magsinidye. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Inaasahan ng mga kabombo ng American defense contractor na Lockheed Martin na malapit nang maihain ng pamahalaang Amerika ang formal na alok para naman sa planong $5.58 billion na bentahan ng F-16 fighter jets dito sa Pilipinas. Noong Abril mga kabombo ay naprubahan ng Amerika ang posibleng pagbenta ng 20 F-16 jets at kagamitan sa Pilipinas bilang tugon sa tumitinding tensyon sa bahagi ng West Philippine Sea. Ngunit ayon kay Defense Secretary Gilbert Chodoro, wala pa siyang natatanggap na opisyal na alok mula naman sa naturang panig. Nilinaw ng Lockheed Martin na ang usapin ay nasa antas ng gobyerno sa gobyerno at ayon nga sa pangalawang pangulo ng kumpanya na si Amy Bernat, ay depende pa rin ito sa US government pero naniniwala sila na mangyayari ito sa lalong madaling panahon. Bukod nga sa mga jets, ay alok din ng kumpanya ang tech transfer, local maintenance at pagtatayo ng innovation center na layuning paunlarin ang lokal na industriya at kakayahan ng depensa dito sa ating bansa. Nako naman tayo sa may bahagi ng Malacanang, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinatutugunan na sa Health Department ito hong patuloy na pagtaas ng kaso ng HIV sa bansa at pinapaamyandahan din ito itong batas para labanan ang naturang sakit. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yam tinutukan ni Bombo Annalise Soberano. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Health na tugunan ang tumataas na kaso ng HIV sa bansa. Ayon kay Herbosa, mahigpit ang bilin ni Pangulong Marcos na padaliin ang pagbibigay ng serbisyo sa pamamagitan ng mas mabilis na proseso sa mga pangunahing hospital na pupuntahan ng mga individual na namumuhay na may HIV. Binigyang diin ng kalihim na sa pamamagitan ng nasabing sistema, masisiguro na rin ang regular na pagkonsulta ng mga individual mayroong HIV. Paigtingin din ng Department of Health ang kanilang kampanya na iwaksi sa isipan ng ating mga kababayan ang stigma ng pagkakaroon ng HIV. Anya sa ngayon, dahil may mga gamot na, hindi na nakakamatay ang nasabing sakit basta't regular ang pagkonsulta at ang pag-inom ng gamot. Libre ang mga ibibigay na ARV ng Department of Health. Sinabi din ng kalihim, nakakaalarma din kasi na 57 na kaso ang naitatala bawat araw mula noong buwan ng Enero hanggang nitong Marso o sa unang quarter ng taon. Dahil dito, sinabi ni Herbosa, pinaigting ng Department of Health ang pagbibigay ng antiretroviral o ARV drugs sa mga individual na namumuhay na may HIV. Sa kabilang dako, binigyang diin din ni Herbosa na panahon na rin para amyendahan ang batas para labanan ang HIV. Pakinggan natin ang pahayag ni Department of Health Secretary Ted Herbosa. Pinagmulan ng monkeypox, diba? So hindi ko alam na may gano'n na. Yung batas natin for testing of female sex workers, nakalagay kasi sa batas, female sex workers. And 95% of our HRV are men having sex with men. Hindi sila natetest. So baka kailangan din nating balangkasin yun, Yusek Claire, no? Kasi batas yun eh. Interpretation ng law. Female sex worker ang nakalagay. So ano pa bang yung stigma na sinabi mo kanina, ayaw nila magpa-test, natatakot sila. And the fact na mga bata ito, ang feeling ko, it's about the raging hormones of an adolescent. Pagkatapos, yun nga, experimenting, napakadali. With online dating, may group sex pa, may anonymous sex pa. So these are the things that I've listed down as very, very important. And then, napababa na rin namin yung age of consent sa testing to 16 years old. So, pwede na magpa-test ang 16 years old, assent ba tawag doon legally? O basta. Si DOH Secretary Ted Herbosa. Tiniyak naman ni Herbosa na sapat ang supply ng DOH sa antiretroviral drugs sa harap na tumataas na kaso ng HIV sa bansa. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.
Sa puntong ito ng ating balitaan, dako muna tayo dyan sa lungsod ng Maynila dahil itong si dating Congressman Arnie Teves ay sumalang na ho sa arraignment ng kanyang kasong kinakaharap dyan sa Manila Regional Trial Court Branch 12 at ang NBI naman ay bantay saradong seguridad ng dating mambabatas. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario. Personal na hinarap ni dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. ang nakatakdang arraignment ng kanyang mga kaso na isinampal laban sa kanya, kung saan sumailalim ito sa pagbasa ng sakdal matapos siyang dalhin rito sa Manila Regional Trial Court Branch 12 kaninang bandang alas 7 ng umaga. Nakischedule ang kanyang arraignment sa ganap na alas 8:30 ng umaga, kaya't ito ay nasimulan na agad sa nakatakdang oras. Isa ang Bombo Radio Philippines sa mga eksklusibong nakapasok sa loob ng naturang korte dahil sa limitado lamang ang maaari makapasok, kaya't personal nating nasaksihan ito. Unang hinarap ng dating kongresista sa isinagawang arraignment ang kaso nito hinggil sa illegal possession of explosives na inihain laban sa kanya. Nang siya'y basahan na ng sakdal, tumanggi itong magpasok ng plea at sinabi ang mga katagang, "I invoke my rights to remain silent." Kaya't buhat nito ay mismong ang korte na ng Manila Regional Trial Court Branch 12 ang nagpasok ng not guilty plea para sa naturang kongresista. Tumayong hukom sa naganap na arraignment ng mga kaso si Judge Renato Zaleta Enciso. Tumagal ang kanyang unang arraignment ni kongresistang si Arnolfo Arnie Teves sa kasong illegal possession of explosives ng higit 2 oras bago matapos, kung saan sinundan ito ng ikalawa pang kaso na may kinalaman naman sa illegal possession of firearms. Dito inisa-isa sa pagbasa ng sakdal ang mga nakumpiska umanong mga armas na natagpuan sa kanya habang walang legal o lisensyang nagpapahintulot para sa kanya. Sa kapareho niyang naging sagot, muli niyang iginiit na karapatan niya sa pagsambit ng mga katagang, "I invoke my rights to remain silent." Dahil dito, mismong korte na muli ang nagpasok ng not guilty plea para sa naturang dating kongresista. Matapos ang sinagawang arraignment, siya ay agad na ineskortan ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation pasakay sa isang van. Kaugnay naman nito, didinaw naman ni National Bureau of Investigation Chief Jaime B. Santiago na kanila munang hihintayin ang pinal na desisyon kung saan nga ba dapat ma-turn over ang kustudiya kay Arnie Teves Jr. Aasahan umano na ngayong linggo o sa mga susunod pang mga araw bago tiyak na malaman o matukoy ang pinal na gagawing hakbang ng kawanihan. Kaugnay niyan, pakinggan natin si retired Judge Jaime B. Santiago, ang chief ng National Bureau of Investigation. So sabi ko, sige, i-hold mo muna yan, antayin natin ang final decision ng Manila courts marami para finally ma-determine namin o saan namin finally ita-turn over si Congressman Teves. Wala, but within this week, tignan namin, pagka walang ibang lugar na kasi ma-determine namin kung saan talaga ba ilalagay no? Yun. Susunod naman kagustuhan ng hukuman. Sa ngayon ay nakaalis na itong si dating Congressman Arnie Teves Jr. mula dito sa Manila Regional Trial Court matapos ang isinagawang arraignment ng kanyang mga kaso. Kanina kitang-kita yung presensya ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation upang maseguro ang kaligtasan sa buhay ng dating kongresista. Live mula dito sa Manila Regional Trial Court, Branch 12, Lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario nag-uulat. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Bombo International News. Nilagdaan ni US President Donald Trump ang bagong travel ban upang maprotektahan ang Amerika mula sa mga mapanganib na dayuhan. Dito ay pinagbabawal ang pagpasok ng mamamayan mula sa 12 bansa kabilang ang Afghanistan, Burma, Chad, Republic of Congo, Equatorial Guinea at maging Eritrea, Haiti at Iran, Libya, Somalia, Sudan at Yemen. Ang desisyon ay kaugnay ng isang terror attack sa isang Jewish protest sa Boulder, Colorado, kung saan sinisisi ng mga otoridad ang isang lalaking iligal na nanatili sa Estados Unidos.
Ayon pa sa presidente, ang insidente ay nagpapatunay ng panganib ng hindi maayos na pag-usuri sa mga dayuhang pumapasok sa bansa, kaya kinakailangan ng palakasin ang seguridad. Kinilala naman ng Federal Bureau of Investigation ang suspect bilang si Muhammad Sabri Soliman, isang 45 anyos na lalaking gumamit ho ng mga pampasabog upang sunugin itong mga demonstrador na nagdulot naman ng pinsala sa 8 katao. Patuloy naman iniimbestiga ng otoridad ang naturang insidente bilang isang targeted terror attack, habang ang White House naman ininindigang ang bagong travel ban ay isang hakbang upang mapanatili ang kaligtasan ng kanilang mga mamamayan. Samantala, nagkaroon ng pag-uusap sa telepono sina Pangulong Russian President Vladimir Putin at si Pope Leo XIV itong Miyerkules upang talakayin ang papatuloy na digmaan sa Ukraine. Ayon sa Kremlin, ipinaabot umano ni Putin ang kanyang kagustuhan na makamit ang kapayapaan sa pamamagitan ng diplomasya. Gayunpaman, iginit din ni Putin na ang rehimen sa Kiev ay nagpapatuloy sa pagpapalala ng tunggalian at pagsasagawa ng mga sabotage o pagsabotahe laban sa sibilyang infrastruktura sa terorista o teritoryo ng Russia. Sa parehong tawag, ay muling tiniyak ni Putin ang kanyang kagustuhan para sa isang pampolitika at diplomatikong resolusyon sa krisis na inilarawan naman ng Kremlin bilang isang konstruktibong pag-uusap. Binanggit din umano ni Putin na upang makamit ang isang ganap at makatarungan at maging ang pangmatagalang solusyon sa krisis, kailangan tanggalin ang mga ugat nitong malalim na ang naturang sanhi. Ginagamit ng Russia ang ganitong uri ng pananalita upang itulak ang mga matagal ng kahilingan, kabilang ang pagbabawal sa Ukraine na sumali sa NATO, nagpagbawas sa militar ng bansa at pagbibigay ng malaking bahagi ng teritoryo sa Russia. Maring tinanggihan naman ng Ukraine ang mga panawagang ito at iginiit ang isang walang kondisyong tigil putukan at isang panukala na hanggang ngayon ay tinatanggihan pa rin ng bansang Russia. Balik sa mga balita sa Pilipinas, nakauwi na dito sa ating bansa ang 9 na Pilipinong marino na naipit naman sa isa sa mga port doon sa bahagi ng Yemen, habang patuloy pa rin ang lumalalang tensyon sa nasabing rehiyon. At ayon nga sa Department of Migrant Workers, ay kinilala ang mga seafarers na sina mula ho dyan sa MV Rival, isang barkong naipit sa nasabing daungan dahil naman sa sagupaan ng Houthi rebels at pwersang pinamumunuan naman ng Saudi. Sinalubong ang mga ito diyan sa Ninoy Aquino International Airport na Department of Migrant Workers Assistant Secretary Levinson Alcantara at Director Augusto San Diego III at mga opisyal ng Overseas Workers Welfare Administration. At ayon nga sa ahensya, makakatanggap ng ayuda ang mga ito at pansamantalang matutuluyan at serbisyong medikal pati na yung psychological test. Itinuturing ang naturang pangyayari bilang milagro na rin dahil delikado ang naging kalagayan ng ating mga kababayan habang lumalala ang armadong tunggalian sa nasabing bansa kung saan sila nanggaling at kung saan nakadeploy ang mga Houthi missile system at meron pang sagutan ng airstrike mula sa pwersa ng kanluran at ng kanilang katunggali. Samantala, nananatili naman sa pwesto si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak matapos na tanggihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang pagbibitiw bilang pinuno ng naturang tanggapan. Ang hakbang na ito, mga kabombo, ay nagpapatatag daw sa mga programa ng Department of Migrant Workers at ayon kay Kakdak, ang bagong sigla o ang inspirasyon na kanyang natanggap matapos na mapanatili sa pwesto ay gugugulin niya sa pagtulong doon sa mga kababayan natin at mga pamilya ng mga ito o ng mga overseas Filipino workers. Sa iba pang mga balita, magsasanib puwersa ang mga Coast Guard ng Pilipinas, Amerika at Japan para sa ikakasang 5 araw na trilateral maritime exercise sa Kagoshima, Japan simula sa Hunyo 16 na magtatagal hanggang Hunyo 20. Ayon sa Philippine Coast Guard, i-deploy sa pagsasanay ang 97-meter multi-role response vessel na BRP Teresa Magbanwa.
Bago ito, nakatakdang isagawa ang send-off ceremony para sa BRP Teresa Magbanwa at ang mga crew nito sa araw ho ng Biyernes, Hunyo 6 o bukas ho yan mga kabombo. Inaasahan na makakarating ang naturang barko ng Pilipinas sa Japan sa Hunyo 12 kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan ng ating bansa. Ito naman ang ikalawang pagkakataon na magasagawa ang tatlong bansa ng naturang capacity building activity kasunod ng unang trilateral exercise na ginanap sa May Mariveles, Bataan noong Hunyo 2023. Sa kabuuan ng pagkasanay, maglilibot ang mga Coast Guard sa mga pasilidad. Magsasagawa ho ng mutual visit sa mga patrol vessels, maritime exercise meetings at capacity building exercise. Ayon pa sa Philippine Coast Guard, nakaangkla ang naturang pagkasanay sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Para sa Coast Guard ng ating bansa, makibahagi sa mga inisyatibo para sa pagpapahusay ho ng kapasidad ng hukbo na nagataguyod naman ng kooperasyon, pagkakaunawaan at mutual trust sa kanilang mga counterparts. Layunin ng ikalawang trilateral maritime exercise na mas mapalakas pa ang kolaborasyon at mas mapalalim pa ang diplomatikong relasyon sa Coast Guard counterparts, gayon din para ma-explore pa ang mas marami pang avenues para sa maritime cooperation tungo sa pagkakaroon ng rules-based order. Panaman tayo mga kabombo ng karagdagang balita mula sa ating news team. Ang Department of Transportation Chief ay naniniwala naman na ang solusyon sa matinding traffic ay yung mass transportation talaga at ang ahensya ay magsusulong daw ng mga proyekto na makakadagdag doon sa transportasyon para sa publiko. May balita si Bombo Isa Cotoner. Naniniwala si Department of Transportation Secretary Vince Dizon na ang pinakasagot sa malalang traffic ng Metro Manila ay hindi lamang ang pinagpaliban na EDSA rebuild, ngunit ang pagkakaroon ng mas pinaigting na mass transportation. Anya, hindi dapat mag-focus lang sa pagsasayos ng kalye. Dapat na unahin ang pagpaparami ng mass transport, lalo na sa mga congested na lugar. Kaya naman ito rin ang target ng departamento, ang mas maparami pa ang transportasyon na maaaring gamitin ng mga commuter. Para kay Dizon, walang madali o agarang solusyon sa problema sa trapiko, ngunit binigyan din niya ng pangunahing sagot ay ang pagpapabuti ng pampublikong transportasyon. Kapag napaunlad na ang mass transit system, naniniwala siyang hindi na mararamdaman ng mga tao ang pangangailangan na umasa sa mga sasakyan. Anya, mas kailangan nila ng mas maraming metro railways matapos sa mga subway projects, magdagdag ng mga underground railway at mga busway o carousel na hindi lamang sa EDSA ngunit sa ibang lugar na rin. Pagtitiyak niya sa publiko na ito ang kanilang target na gawin sa ilalim ng kanyang liderato. Ako po ang aking paniniwala at ang paniniwala po ng Department of Transportation, ang ultimate na solusyon sa traffic ay ang mass transportation. No? So kailangan po natin ng mas maraming metro railways, kailangan pong matapos natin ang subway at madagdagan pa ang mga underground railways natin. Kailangan pong madagdagan pa ang ating mga busway, carousel, hindi lang sa EDSA kundi sa iba pang mga major thoroughfares sa Metro Manila. So yan po ang ultimate solution. Kailangan po hindi tayo nakafocus sa kalye. Ang focus dapat natin, na nakita naman natin na yun talaga ang naging ultimate solution sa ibang bansa na dinanas din yung dinaranas natin ngayon na mabigat na traffic sa mga urban centers natin, ang mass transport. Kaya po, talagang tututukan din po natin ang mga mass transport systems hindi lamang sa Metro Manila, kundi pati sa Metro Cebu, sa Metro Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga balita mula sa ating mga kasamahan, ito hong Transport Group, nais na pag-aralang mabuti ng gobyerno. Ito hong Transport Modernization Program bago tuluyang ipatupad. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo Jovino Galang. Patuloy ang panghihikayat ng Transport Group ng Manibela na dapat pag-aralang mabuti ng gobyerno ang Transport Modernization Program sa mga pampasaherong sasakyan. Ayon kay Manibela President Mar Valbuena, na hindi talaga sila kontra sa modernization, subalit may ilang mga bahagi na nais nilang ayusin ng Department of Transportation para sa nasabing programa. Hindi mo pa mabilang sa daliri kung ilan po yung nag-succeed dito. So bakit natin ipipilit ulit yung consolidation?
nasubukan na natin yung mga nagkooperatiba, nag-consolidate. Bakit hindi naman natin subukan yung single ownership o single franchise na masubukan namin na makapag-modernize, maipakita namin yung kaibahan nung nasa kooperatiba, yung consolidated dun sa mga unconsolidated. Dahil po kami, may mga tumatakbo na po kaming modernized unit dun sa aming pamamaraan na sumunod kami doon sa specification na ibinigay sa atin ng DOTR. Hindi kami makapag-mass produce nitong mga units na to dahil hindi naman po kami binibigyan ng Certificate of Compliance. Umasa pa rin ang grupo na mapakinggan ang kanilang kahilingan ukol sa mga pagbabago na nais nilang ipatupad sa modernization program ng mga pampasaherong sasakyan. Sana maumpisahan at makita yung kaibahan. Baka dito magtagumpay tayo at masundan kung ano yung mga inilalatag nating mga solusyon. Sana mabigyan tayo ng pagkakataon. Baka umusad po tayo. Again, hindi po kami tumututol sa PUBMP. Meron lamang mga components nito na hindi po naaakma dito sa ikagaganda o ikakaayos po ng pagpapatupad nito. Pagkakataon na mapag-aralan ito, ma-review ulit. Sabi ko, sige, 2 months, 3 months, maghihintay kami. Ako si Bombo Juvino Galang nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Handang-handa na muling sumabak sa kompetisyon ang Paris Olympics gold medalist na si Carlos Yulo matapos kasi ang 10 buwan na pagpapahinga ay sasabak na uli ito sa 12 Senior Men's Artistic Gymnastics Asian Championship. Gaganapin niyan sa Jeoncheon sa bahagi po ng South Korea. Mula 5 ng Hunyo hanggang 8 ay kasama nito ang ilang gymnast ng ating bansa, sina John Romeo Santillan at Justin Ace De Leon, pati na si Juancho Miguel Besana at John Ivan Cruz. At yan ay sa nagdaang Asian Championships ay nagbulsa itong si Yulo ng 4 na gintong medalya na ginanap naman doon sa Uzbekistan. Nangibabaw ito sa all-around floor exercise, vault at maging sa parallel bars. Magugunitang sa ginanap na Paris Olympics noong nakarang taon ay nagkamit si Yulo ng 2 gintong medalya. Samantala, ang PNP-HPG naman, maninita na rin ng mga motoristang nagtatakip ng kanilang mga plaka para makaiwas sa patuloy na umiiral na NCAP o itong No Contact Apprehension Policy. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yang tinutukan ni Bombo Bea Pinisa. Mag-uumpisa na ring manita ng mga motoristang nagtatakip ng kanilang mga plaka ang Philippine National Police Highway Patrol Group bilang suporta sa patuloy na umiiral na patakaran ng Metropolitan Manila Development Authority na No Contact Apprehension Policy sa buong Metro Manila. Ayon kay PNP-HPG spokesperson Police Lieutenant Dame Malang, ito ay magsisilbing tulong sa MMDA at maging sa Land Transportation Office para sa pagpapatupad ng mga batas trapiko sa lansangan. Binigyan din naman ni Malang na ang mga verifikasyon ng mga plaka ng mga motorista at ang mga maaaring batas na kanilang nilabag ay nakasalalay pa rin sa mandato ng LTO at ng MMDA at hindi na para lumabas pa ang HPG sa kanilang mandato. Nauna naman na dito ay kung mas lumala pa ang sitwasyon at magkaroon pa ng mas malaki pang violation ang mga motoristang mahuhuli at kung sakali rin mapag-alamang mayroong outstanding warrant laban sa mga ito ay agad naman na aaksyon ang kanilang mga hanay sa mga lansangan upang rumisponde agad. Inyo pong HPG ay hindi pa rin kailangan lumabas sa mandato na kung ano po ang kailangan pong ipatupad ng HPG. We leave it na sa ating pong MMDA along with the LTO. Kasi sa usapin na maaring maitulong mga verification ng plaka, ay naroon naman po ang ating LTO para po bigyan ng tulong ang ating pong MMDA. However, kung may mga pagkakataon na in-need or mag-escalate pa ng isa pang violation or mas malaki pang violation yung kababayan po nating nag-violate ng pong batas patungkol po sa trapiko po natin, ay maaari po mag-assist ang ating pong HPG para po sa agarang pong pag-aresto kung sakaling sila po ay may mga standing warrant na nakakakibat dito po sa pagpapatupad po ng ating pong NCAP. Samantala, para naman sa ibang mga areas na hindi sakop ng NCAP,
ay magtatalaga naman ang HPG ng kanilang mga unit para sa patuloy na pagtulong nito sa pagpapatupad ng mga batas trapiko at para na rin manitapa ng ibang mga motorista na hindi pa rin sumusunod sa implementasyon nito. Sa kabila naman nito ay may nakalaang ding mga hanay ang kanilang unit sa mga malalaking bahagi ng bansa para sa pagpapairal naman ng mas pinalakas sa police visibility sa buong bansa na siyang direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III. Ang ating naman din po nga database ay nakadikit din sa LTO. So mas mabilis na yung magiging proseso po natin sa verification ng mga plaka po na alinsunod po dito po sa NCAP policy po natin. A day ago, nagkaroon ng meeting ang ating pong directors along with the command group and especially yung ating pong Regional Highway Patrol Unit NCR. Saan nga may mga areas tayo na bibigyan ng mga deployment lalo na kung hindi man makakapagbigay ng sagabal sa mga congested area, i-implement natin kung ano man, i-implement ng Highway Patrol Group ang kautusan ng LTO para sa ganitong pagkakataon. May mga notes or mga guidelines na pinag-aaralan ngayon po ang HPG para muli makatulong po sa policy, sa pagpapatupad po ng ating pong NCAP policy. Tuloy-tuloy po yung ating pong implementasyon at paghuhuli po kung sakaling po muli ay pasok pa rin po sa mandato ng ating pong PNP HPG. Again, we are here naman din para po i-implement at manghuli ng ating pong mga kababayan na lalabag po sa ating pong mga batas. Sa kasalukuyan naman ay patuloy na nakikipag-ugnayan ng HPG sa LTO at maging sa MMDA para sa kung ano pa ang maaaring assistance sa maipapaabot ng kanilang unit para sa striktong implementasyon ng NCAP sa mga pangunahing lansangan ng Metro Manila. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Inihayag ng Department of Information and Communications Technology na plano nilang maisakatuparan ang pagkakaroon ng geoposition satellite dito sa ating bansa, kung saan ay naisumano ng naturang kagawaran na ito'y matapos at maiset up nang sa gayon ay mapakinabangan na ng publiko. Ayon pa sa kasalukuyang kalihim ng kagawaran na si Secretary Henry Roy Aguda, at yan ay pagkakaroon daw ng ganitong uri ng satellite ay upang mapabuti pa ang connectivity dito sa ating bansa at makapagbibigay din naman ito ng mas malawak na maaabot ng koneksyon o signal na magagamit ng mga Pilipino kahit saan man lugar o bahagi ng ating bansa. Kaya dahil dito ay kanilang minamadali na matapos ang gawaing ito kung saan ay kanilang isasagawa ang testing para naman dito ngayong taon. Pinangunahan at pinangalanan ang naturang geoposition satellite na Agila sa kolaborasyon nito sa kasama nga ang Estados Unidos at inaasahan mga kabombo na makakapaghatid ang naturang proyekto ng mas murang serbisyo kung sakaling maging available na dito sa Pilipinas para naman sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan at maisimula na ang pagpapairal nito. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Ruel Aguda. Ngayon, may tinatawag tayo na geoposition satellite. Ito naman, siguro mas malayo sa Earth. Ang alam nyo, parang physics, di ba? Pag mas malayo ka, mas malaki yung coverage. So, yung geoposition satellite na yan, minamadali po namin this year. Wala pa, pero papunta na po doon. Pangalan niya is Agila. Pagka okay na si Agila, pag nag-beam yan sa Pilipinas, ano na yan? Kahit sa dagat, meron na. Basta territory of the Philippines. So, diyan po kami excited. This year sana, minamadali po natin. Ang balak namin is, pag nag-on yan, mas mura dapat yung service niya kaysa the standard services. Bahagi yan mga kabombo ng tinig ni Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Ruel Aguda. Samantala, lumagda ang Pilipinas sa panibagong kontrata na nagkakahalaga ng aabot sa $70 million or $700 million para ho sa 12 FA-50 fighter jets mula sa South Korean manufacturer na Korea Aerospace Industries. Ayon sa anunsyo nitong Miyerkules, inaasahang makukumpleto ang paghatid ng naturang mga order bago mag-2030. Mas advanced ang bagong batch ng FA-50
S na may aerial refueling capability, maging itoong Acer radar at modernong air-to-air at air-to-ground weapon system. Ito ang ikalawang beses na bumili ang Pilipinas ng FA-50S kasunod ho na ang unang 12 jets na binili noong 2014. Naganap ang kasunduan 3 buwan matapos bumagsak ang isa sa mga naunang FA-50 sa isang misyon kontra rebeldeng komunista sa Mindanao. Napatay ang 2 piloto nito. Ayon sa Air Force, hindi mechanical failure ang sanhi kundi visibility at terrain issues. Bagaman hindi pa kinukumpirma ng Department of National Defense ang naturang kasunduan, dati nang sinabi ng Philippine Air Force na pinag-aaralan nila ang karagdagang pagbili para mapalakas pa ang kakayahang pangdepensa ng ating bansa. Magbibigay naman ng libreng sakay ang Metro Rail Transit. Good news. At pati na ang Light Rail Transit 2 para naman sa lahat ng mga pasahero pagsapit ng 12 ng Hunyo, Araw ng Kalayaan. Yan nga ay kasabay ng 127th anniversary ng Philippine Independence. Sinabi ng opisina ng Metro Rail Transit Line 3 ng libreng sakay ay available alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi sa lahat ng istasyon ng tren ng nabanggit na araw. Samantala, ang Light Rail Transit Line 2 ay magbibigay naman ng libre mula alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi sa lahat ng istasyon sa parehong araw. Alinsunod dito mga kabombo sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maghandog ng mga inisyatibong naglalayong mapagaan ang gastusin sa transportasyon at mapalaganap ang pagpapahalaga sa mga pambansang okasyon kagaya ng araw ng ating kasarinlan. Samantala, pinagpapaliwanag ngayon ng Supreme Court en banc ang Commission on Elections sa petisyong inihain ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts o NTF-ELCAC. Hinggil ho sinalabas itong Resolution number 11116 noong Pebrero, kung saan hinihinga ng kataas-taasang hukuman ang naturang komisyon ng kanilang komento upang ibahagi ang kasagutan nito sa naging pagkwestiyon ng NTF-ELCAC. Nakasaad sa notice na nilabas ng Korte Suprema ay mayroong lamang 10 araw ang Commission on Elections para ipaliwanag ang kanilang panig bilang respondent sa petisyong isinumite laban sa kanila. Maalala sa inihain ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts o NTF-ELCAC ang Petition for Certiorari and Prohibition na may kasamang aplikasyon ng issuance ng Temporary Restraining Order o TRO kontra resolusyon ng COMELEC. Nakapaloob sa petisyong ito na mapawalang bisa ang Commission on Elections Resolution number 11116 kaugnay sa guidelines ito hinggil sa usapin ng diskriminasyon, lalo na nitong nagdaang halalan ngayong taon kung saan ay tinuturing na election offense ito sa isinakatuparang implementasyon ho ng naturang probisyon sa inisyong resolusyon. Sa kasalukuyan ay wala pang inilalabas na resolusyon ang kataas-taasang hukuman kung kanilang pinaburan ba ang pag-i-issue ng Temporary Restraining Order sa inihaing petisyon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Samantala, naniniwala naman si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III na nararapat lamang na bigyan ng insentibo ang mga pulis matapos ang kanilang pagsisikap na gampanan ang kanilang tungkulin ng tama. At yan ay kaugnay doon sa kampanya laban sa mga krimen. Git nga ni Police General Torre, nararapat lamang na pagkalooban, nagpagkilala at pabuya ang mga pulis kung sila man ay nakakasunod sa pamantayan at metrics para yan sa matagumpay na paghabol sa mga individual na nasa likod ng iba't ibang krimen. Ayon nga kay Torre, layunin ng kanyang direktiba ang paramihin pa ang huli at gisingin, kalampagin ang mga pulis para naman magtrabaho ng husto at anuman ang inaasahan ng kanilang panig at hindi masayang yung pinapasweldo sa mga ito. Paliwanag pa ni Torre, tamad o kaya masipag ay kailangan ho mga kabombo ngayon ay obligado ng lahat na magsipag at gampanan ang kanilang trabaho
dahil kanya itong kakalampagin sa kanyang panunungkulan bilang pinuno ng pambansang pulisya. Ayon pa kay Torre, mga kabombo, hindi lingid sa kanyang kalaman na may mga nagreklamo sa mabagal na pagpapatupad ng ilang pulis na kanilang arrest warrant kahit na matagal na pala itong inilabas ng hukuman. Gayon din ang mabagal na pagresponde o pagtugon sa mga insidente, anuman ang mga pangyayari na dapat ay gampanan ng hanay ng kapulisan. Nilinaw naman ni Torre na walang dapat na ikatakot ang publiko sa mga pulis dahil sisiguraduhin niya na pasok sa panuntunan at batas ang paramihan ng huli at yan ay dun sa mga kriminal at buhay ang mga ito na dadamputin at hindi itutumba ng walang kalaban-laban. Siniguro naman ni Torre na hindi ligtas sa pag-aresto at pagsasampa ng kaso at pagkakakulong ang mismong mga pulis na aabuso sa kanilang kapangyarihan. Bombo Police Report. Kuha tayo mga kabombo ng update dahil may isang opisyal ng barangay, isang barangay captain mula ho dyan sa Pili, lalawigan ng Camarines Sur ang nasawi. Alamin natin kung bakit. May balitang Bombo Radio Naga. Patay ang isang punong barangay sa bayan ng Pili, Camarines Sur matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Kinilalang biktima na si punong barangay Nerio Brazal ng barangay San Juan ng nabanggit na bayan. Sa naging pagharap sa mga gawad ng media ni Anselmo Anastasio, saksi sa pangyayari at isa sa mga katuwang ng napaslang na kapitan sa meat shop nito. Sinabi nito na habang nakaupo ang biktima sa loob ng kanilang meat shop, biglang dumating ang dalawang lalaki sakay ng motorsiklo at walang awang pinagbabaril ang biktima. Sa una, inakala nila na bibili lamang ang mga ito ng karne, ngunit laking gulat ng mga tao nang makarinig ng sunod-sunod na putok ng barila. Nagsipagtakbuhan naman ang mga nakakita dahil sa labis na gulat at pagkatakot sa nasabing insidente. Samantala, matapos naman ang krimen, kaagad na tumakas ang riding in tandem patungo sa hindi malamang direksyon. Sa paunang investigasyon ng mga kapulisan, ang biktima ay dati ring naging Liga President ng nabanggit na bayan. Kilala umano ito sa kanilang barangay bilang mabait at matulungin kaya hindi pa malinaw ang motibo sa krimen. Sa ngayon, patuloy ang isinasagawang investigasyon ng Pili Municipal Police Station sa nasabing insidente. Pagtigil po ng motorsiklo dyan, bigla po tayo yung nakasugno, ilang bunot, sakit ang mga. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Angelica Basquinia nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa mga lalawigan, ang Commission on Elections naglabas ng summon para kay Governor-elect Baki Cuatro at para tumugon sa electoral protest ni outgoing Governor Garcia. Alam natin ang buong detalye ng balitang yan tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Inutos naglabas ang Commission on Elections sa pamamagitan ng Electoral Contest Adjudication Department ng summon para kay Cebu Governor-elect Pamela Baricuatro na nag-utos sa kanya na tumugon sa electoral protest na inihain ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Inutosan din si Baricuatro na magsumite ng verified response sa Electoral Contest Adjudication Department sa loob ng 5 araw. Samantala, naglabas naman ng mensahe si Baricuatro kay Garcia na i-enjoy na lang nito ang mga natitirang araw sa kanyang posisyon. Ipiniliwanag pa ng bagong halal na gobernadora na dapat igalang at matupad ang kagustuhan ng mga mamamayan sa lalawigan ng Cebu. Gayon pa man tila hindi pa rin matanggap ni Garcia ang kanyang pagkatalo, kaya naman ginawa ang nasabing hakbang. Kung maalala ay nagpahayag ng matinding pagkadismaya si Baricuatro dahil sa desisyon ni Garcia na maglabas ng pangunahing dokumento ng transisyon, kung saan binigyan ni Baricuatro ang kahalagahan ng maagang pag-access sa mga dokumento upang matiyak ang pagpapatuloy ng pamamahala at epektibong paghahatid ng serbisyong publiko. Ito ay dahil nabanggit nila na ang pagkaantala ay maaaring makahadlang sa kakayahan ng kanyang koponan na maghanda para sa agarang aksyon sa sandaling maupo ito sa pwesto at kasama nito ang pagkwestiyon sa DILG Cebu Province. Governor Garcia's decision to hand over crucial documents only on June 30th. This goes against the very idea of smooth transition. Unlike other LGUs, Governor Garcia has also forbidden meetings between my team and her department heads.
This lack of cooperation feeds a perception that there is an ongoing effort to hinder my administration from a strong start. It's the people of Cebu province who will ultimately suffer from this delay. Second, I question the DILG province apparent inability to fulfill its primary function as an impartial facilitator. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo John na Kanyati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ako naman tayo mga kabombo dyan sa Davao Region. Mga individual na mayroong human immunodeficiency virus ay highly susceptible din pala doon sa mga posibleng tamaan ng monkeypox. Ayon ho yan sa ilang eksperto at may balita dyan ng Bombo Radio Davao. Ibinunyag ng Southern Philippines Medical Center na highly susceptible ang mga HIV-infected individuals sa mpox. Ayon kay Dr. Ricardo Odan, ang Medical Center Chief ng SPMC, na mabilis na mahawaan ang mga HIV patients ng sakit na mpox nang dahil sa pagkakaroon nito ng low immune system na direktang nakakaapekto sa kalusugan upang labanan ang virus. Maaalalang nauna nang ibinunyag ng Department of Health na nasa ika-4 na pwesto ang Davao Region sa may pinakamaraming kaso ng HIV at may naitala namang mga kaso sa iba pang rehiyon, dahilan kaya plano nitong magdeklara ng National Public Health Emergency. Dagdag pa ni Odan na sa 14 na kaso ng mpox na naitala sa Davao City, 11 nito ang may mga HIV. Habang kinumpirma naman ito na sa 14 na mpox cases nitong syudad sa ngayon ay mayroong 7 mga admitted cases sa SPMC at may 7 naman ang na-discharge na. Paglilinaw pa ng opisyal na kabilang sa 7 nasa isolation facility sa ngayon ay ang 4 na kumpirmadong positibo. 1 ang nag-relapse at 2 naman ang suspected cases. Ayon naman dito na pawang HIV-infected din ang 7 individual na naitalang may mpox at sa ngayon ay admitted naman sa SPMC. Habang kinumpirma din ito na kabilang sa 7 mga discharge na ang 3 mga individual na negatibo sa mpox. 2 ang patay na positibo sa nasabing sakit bagamat hindi mpox ang sanhi ng kamatayan at 2 naman ang gumaling na. Samantala, paglilinaw ni Aldan na sa 2 mpox cases na gumaling, 1 sa mga ito ang nag-relapse dahilan na imbes 6 lamang ang mga kasong positibo sa mpox sa ngayon ay naging 7 ito. Ani nito na isa sa mga palatandaang may mpox ang isang tao ay dahil sa pagkakaroon ng lagnat. Rashes na gradual na dumarami hanggang talampakan ng tao, hindi kagaya ng sa chickenpox na aniya ay mabilis na kumakalat sa katawan ng tao. Ang mpox talaga hindi talaga kinakatakutan, no? Ang kinakatakutan na yan HIV. Kasi ang mpox, nakukuha yan siya talaga sa skin to skin or even sexual. Ngayon, ang mortality ng mpox is maliit lang. In fact, mas light po 1% lang, no? Kung light 1 ka, it's 10%. Sa HIV naman, medyo sumalat, mas malaki kasi nakita sa datos, every day, nagkakaroon ng 57% increase. 57 increase of mpox every day. So, nakakatakot yun dahil sa mpox. Dagdag naman ni Odan na handang-handa ang SPMC bilang sub-national laboratory nitong syudad na i-accommodate ang kaso ng mga mpox kung saan iginit rin ito na mas madali pa itong gamutin kaysa HIV. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Prince Pandeleng para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang mag-asawang Filipino teacher sa Arizona, USA ba nakatanggap ng parangal sa seremonyang ginanap dyan sa New York. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Kinilala sa Estados Unidos ng Amerika ang kahangahangang mga nagawa ng mag-asawang Filipino teachers na nakabasa sa estado ng Arizona. Sila ay sina Hilbert Hermoso at Christine Don Gatungay Hermoso na naninirahan sa Barangay Manit, Pasay City nitong lalawigan. Ang nagawad ng prestihiyosong pambansang parangal sa New York ay ang Association of Film Teachers of America o AFTA. Pinarangalan si Ginoong Hermoso ng Global Service Award habang tinanggap naman ang kanyang
asawa ang America's Finest Teacher Crystal Apple Award. Sa panayam ng Bombo Radio kay Ginang Hermoso, sinabi niya na nagsimula ang kanilang teaching careers dito sa Pilipinas. Noong 2021, dinala nila ang kanilang passion sa pagtuturo sa Estados Unidos, kung saan una silang nagturo sa Nebraska hanggang lumipat sa Arizona noong 2023 upang lalo pang mapalawak ang kanilang serbisyo sa komunidad sa Antelope Union High School. Sa higit 200 delegado sa seremonya sa New York kamakailan lamang, 4 lamang sila ang kinilalang nagmula sa State of Arizona. Ayon naman kay Ginoong Hermoso, gagamitin nila ang mga prestiyosong parangal na ito bilang inspirasyon upang maging mas mahusay pa na mga guro. I would like to say thank you to everyone, and this award goes to the all-to community who helped me, to mold me, to grow me, and then above all to my family and to Lord Jesus Christ. And thank you for listening with us. I am so grateful. I am so blessed to have this opportunity. It really give us emphasis to do more, to do better, so that we could give more impact towards not only for the students but also to the community as well. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang Manila Health Experts ay may mga panawagan sa publiko na huwag daw magpanik at mas mainam na makialam at makibahagi dyan sa mga ginagawang hakbang ng pamahalaan ukol sa monkeypox. May panayam ang Star FM Manila. Nananawagan ang mga health expert na huwag matakot agad sa mga bagong sakit kagaya ng Mpox, bagkus ay makialam sa mga impormasyon tungkol dito lalo na sa mga abiso ng Department of Health o DOH. Ito ay matapos dumami ang Mpox cases sa Central Visayas, Western Visayas, Negros Island at sa BARMM. Ayon kay Dr. Gregory Opeña, nagdudulot ang takot ng panik o pagkataranta kaya mas lalong hindi nakapaghahanda ang isang individual sa bagong sakit kagaya ng Mpox. Ayaw natin matakot yung mga tao sa mga sakit kasi kapag natatakot yung mga tao, mas lalong nagkakaroon ng panic at lalong hindi nakakapag-prepare. Huwag tayong natatakot agad. Natural na tayo ay mabahala pero lagi nating armasan ng sarili natin ng nararapat na kaalaman sa pagbabasa at pagsunod sa mga tamang website tulad ng DOH o ang inyong mga local health unit. Bukod pa rito, ibinahagi pa ni Dr. Opeña kung paano maaaring mahawa ang isang tao sa Mpox, gayon din kung ano ang mga sintomas ng sakit na ito. Bali yung monkeypox o yung tinatawag natin ngayong Mpox sa isang uri ng sakit na ang sanhi nito ay isang virus. Ang nangyayari kapag nadapuan ka nito, ang mga sintomas na makikita natin, madalas yung nakikita natin sa SOCMED ngayon, yung nagkakaroon ng rashes, mga butlig-butlig, nagkakaroon ng lagnat o yung mga sintomas na kahaling tulad ng trangkaso. Yung Mpox ay maaari tayo mahawa kapag nagkaroon tayo ng exposure, direct contact doon sa taong mayroong may Mpox o doon sa mga fluid na nanggagaling doon sa sugat or di naman kaya kapag nakipaghalikan o nakipagtalik din doon sa taong may Mpox. Payo pa ng health expert na ipagpatuloy pa rin ang palaging paghuhugas ng kamay at kapag nasa pampublikong lugar ay maaari pa rin magsuot ng face mask at dumistansya sa mga tao. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Star DJ German Bolero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang cost-oriented groups naman at labor sector, itinuturing na malaking tagumpay sa minimum wage earners ang panukalang batas na dagdagan ng 200 pesos ang arawang sahod. Alamin natin ang good news sa pag-uulat ng Bombo Radio Rojas. Ikinagalak ng mga cost-oriented groups at labor sector ang pag-aproba ng Kamara de Representantes sa panukalang batas na naglalayong magdagdag ng 200 pesos sa arawang sahod na mga minimum wage earners sa pribadong sektor. Sa botong 171 na pabor, walang tumutol at isang abstensyon, mariing ipinakita ng mga kongresista ang kanilang suporta para sa kapakanan ng mga manggagawa sa isinagawang sesyon nitong Miyerkules. Mas mataas ang alok ng Kamara kumpara sa naunang inaprobahang 100 pesos dagdag sahod ng Senado.
Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Elmer Foro, ang Secretary General ng Bayan Panay, binigyang diin niyang tagumpay ito para sa mga manggagawa at isang hakbang tungo sa mas makataong pamumuhay. Ayon kay Foro, matagal nang hinihintay ng mga manggagawa ang ganitong uri ng pagkilala sa kanilang kontribusyon sa ekonomiya. Sa panahon ng sunod-sunod na taas presyo, malaking tulong ito upang maibsan ang kanilang paghihirap. Nagpayag din ng Pag-asa ang ilang manggagawa na makakatulong ang dagdag sahod sa pagbili ng pangunahing pangangailangan, pag-aaral ng mga anak at pagkakaroon ng kaunting ipon. Sa kabila ng hirap ng buhay, nakikita nila ito bilang liwanag at pag-asa sa kanilang araw-araw na pakikibaka. Gayunman, dahil magkaibang bersyon ng Senado at Kamara sa halaga ng dagdag sahod, isusumiti ito sa Bicameral Conference Committee upang pag-isahin at plantsahin ang pinal na bersyon ng panukala. Kapag napagkasunduan na, ipapadala ang panukalang batas sa Malacanang para sa lagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. upang ito ay maging ganap na batas. May kapangyarihan ang Pangulo na i-veto ito, ngunit umaasa mga grupo at manggagawa na mapapakinggan ang kanilang panawagan para sa makatarungang sahod. Siyempre nanawagan din tayo sa Senado. Sana po ay panindigan ninyo ang inyong pangako sa panahon ng eleksyon sa ating mga manggagawa at mamayang Pilipino na maibsan lamang ang kahirapan ng mga mamayan sa buong Pilipinas sa pamamagitan ng pagtataas ng sahod ng ating mga manggagawa. So sa buong manggagawa natin, ipagpatuloy po natin yung ating mga pagkilos upang maipasiguro na maitulak talaga yung 200 pesos na wage increase, legislated wage increase nationwide across the board sa buong Pilipinas. Kaya po kami po nagpapasalamat sa Bombo Radio sa patuloy na pagdadala ng issue na ito. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Darren Salomeo Henson para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, manatiling update sa mga kaganapan, hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibayong dagat. Available yan sa pamamagitan ng Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live ng Bombo Radio Philippines sa ating 32 fully digitalized stations ng atin pong Bombo Radio Philippines. Diyan sa bahagi po ng Visayas, unahin ko sa lalawigan ng Iloilo at lungsod ng Iloilo. Nariyan ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo. Pero kung kayo ho ay nasa bahagi naman ng Bacolod o kaya ay iba pang parte ng Negros Island, nariyan naman ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, nariyan po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Diyan sa bahagi ng Capiz ay Bombo Radio Rojas at Star FM Rojas. Doon naman sa parte ho ng Aklan, Bombo Radio Kalibo. At diyan sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Bago tayo magtapos, sama-sama na tayo manalangin ng Oratio Imperator for the nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation in this time of crisis, conflict, and confusion. Let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night, to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover from
lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad. Mangin kaupod naton sa Simatinion ang More Power Iloilo sa paghatag sa aton sang abiso na may kantanan sa sining scheduled power interruption by June 8, 2025. Yari karon sa aton sining linya si Miss Angel Tan, Strategic Communication Officer sa More Power Iloilo. Miss Angel, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Good afternoon, Bombo Cham, kag sa aton nga mga tagpalamati diri sa bahin sang Bombo Radio Iloilo. Alright, kanyo tell us about sa sining pati gayon sining power interruption na by Sunday, Miss Angel? Yes, Bombo Cham, no, by June 8, 2025, nag-request diri ang NGCP o kon ang National Grid Corporation of the Philippines sa nga 12 oras nga scheduled power interruption diri sa franchise area sang More Power, kung sa diin magapatigayon ini sila sang ila man abi nga maintenance works. Amo ni siya ang Domingo gid siya nga adlaw, Bombo Cham, kag kadungan sini sa sining ginayo sang NGCP, emphasize sa ginayo sang NGCP nga power interruption diri sa bahin sang Iloilo City, magapatigayon man ang More Power sang pila ka mga clearing operations agod nga matinloan ang mga areas, at the same time malikawan ang mga unscheduled power interruption sa mga palaaboton nga mga tinion, Bombo Cham. Kag amo ni siya more on like line works diri ang pagahimuon sa aton nga mga personnel on the ground on the specific day man abi, Bombo Cham. Kag yari ang mga areas nga nag-request sang o kon mga areas nga apektado sang 12 oras gid ni siya nga, pero 12 oras abi nga power interruption. Magasugod ini siya from 5 a.m. to 5 p.m. Bombo Cham. Kabahin diri ang portion sang mobile feeder 3, portion sang Mega World feeders 3, 4 and 5, portion of Abeto Mirasol Taft South Mandurriao, portion sang Airport Mandurriao, Dungon Sea Mandurriao, L98 del Castellana Haro, portion sang Guzman Esena Mandurriao, portion sang Hibawan Norte Mandurriao, portion sang Hibawan Sur Mandurriao, Navais Mandurriao, Oñate de Leon Mandurriao, Our Lady of Lourdes Haro, Pali Benedicto Mandurriao, area pagid sang PHHC, Block 17 Mandurriao, portion sang Sambag Mandurriao, portion sang San Vicente Haro, kag portion sang Santa Rosa Mandurriao. Kag in line with this Bombo Cham, ang ride-on work sang More Power nga kumbaga pagpaninlo sa mga areas man kag affected man sang 12 hours nga interruption ang portion sang La Paz Feeder 3 kag portion sang Baldo sa La Paz. Pero ang aton diri nga maayong balita, Bombo Cham, no, out of 24,947 kuntani nga mga apektado sang sining scheduled power interruption nga tiginayo sa NGCP, nakat naton ini siya from 24,000 to 2,000 na lang ang affected, bangon man abi sa ginhimo sang More Power nga isolation and tie-up sequence. Magambal kita nga kung isolation and tie-up sequence, ginsaylo naton ang 94% sang mga consumers man abi ang ilang mga source of power
sa iban yung mga feeders sang more power. But silingon, 6% gid lamang sa mga konsumidor naton ang maapektuhan sa sining 12-hour power interruption, which is 2,595 kag nasalbar naton is around 94%. But silingon dako gid ni siya porsyento bombot siya maka-experience na lang sang 3 hours and 30 minutes nga blackout. And in line with this, ang mga areas nga maka-experience siya sang 3 hours and 30 minutes nga mga interruptions, ang whole feeder sang Mega World and mobile stations from 5 a.m. to 7 a.m. and between siya sa mga inoras bombot siyam 3:30 p.m. to 5 p.m. Same time man ang area sang whole La Paz feeder 3, at the same time ang whole La Paz feeder 7 from arin siya nga tinion niya 30 minutes lang bombot siyam from 5 a.m. to 5:15 a.m. kag 4:45 p.m. to 5 p.m. area ni siya sang whole of La Paz feeder 7, portion of Molo feeder 5, kag portion of Santo Domingo Arevalo. Amo ni siya ang 30 minutes gid lamang power interruption bombot siya. Alright, so ining mga maka-experience sa 30 minutes nga power interruption, medyo manasig lang ini sila Miss Angel. Ining nauna sinin mo ang ginpang mentionar is 12 hours gid. Kag you made mention nga Lunsay line works ang patigayonon. Maghambal ikaw nga line works pwede mo ma-share sa amon anong mga ginahimo sini kung maghambal ikaw line works lang ang tutukan regarding sa sining 12 hours nga scheduled power interruption? Okay, ang aton diri nga pagaymuon on the end bisang more power Iloilo bombot siyam, no, we're going to clean up sa mga areas, mga linya bisang more power, just like ang mga ginpang reklamo man. At the same time ining mga areas kung sa diin nga ni mga kahoy, mga clearing operations wala bombot siyam nga agud malikawan na ang mga unscheduled power interruptions in the future nga amo gid na ang kumbaga gin obra sang more power as this moment nga because ang NGCP nag-ayo kita iyagin kuha ta ang kay gayunan nga mag-ride on na gid lamang nga if ever nga we will do the maintenance works on our end, posible nga may mga power interruption pati area is gin-request ng NGCP and we will ride on na gid lamang agud nga isahan na lang blabombot siyam sang patigayon man abi sang tinuanay o clearing operations pagpaninlo sa mga linya sang more power Iloilo. Subot silingon ngati bangod nga nag-request ang NGCP, nag-upod si More Power para nga si More Power kumaabot man niya ang tiyempo sang pagpatigayon sa mga line works ni mapaiway na to kag subong na lang himuon nga daan. Exactly bombot siyam kag ginapabugal gid naton diri ang out of 24,000 plus kontani nga mga konsumidor nga apektado gid bala sang line 5 sang sininggin ayo sang NGCP from 100% nakat naton sa 6% na gid lamang ang maapektuhan sang 12 hours nga power interruption ang ginubra naton diri nga pag tie up, pag load up sa iban nga mga feeders sa mga consumers nga maka-experience na gid lamang sang 3 hours and 30 minutes bala nga power interruption amo nang ginaobra sang more power Iloilo nga ginatinguan gid naton sa ginaobra naton nga unahon ang konsumidor in a way abi nga hindi nila ma-experiencean amo ginabala kalawig bombot siyam nga blackout as much as possible kag of course kung may mga concerns sila nga pwede abi gusto nila magpalabot sang concerns, mga mensahe, bukas gid ang linya sang more power Iloilo via Facebook page man na, Messenger, kag at the same time ang mismo more power app gid bombot siyam. Alright. Sa mga luyag magpamangkot kung ang ila sining lugar specifically maapektuhan, din sila pwede makapagigangot sa More Power, Miss Angel? Of course, mombot siyang pwede gid sila mag-contact una sa cellphone number nato na 0919-07-206 kag 20626 liwat naton 0919-07-20626 o kung mahimo sila maghatag sa ilang mensahe
via Facebook page naton kag Messenger. At the same time, miyara kita 24/7 hotline kag mismo ang More Power Up gid mong Batsyam. Dira gid nila makita kung diin nga mga areas pati ang mapa. At the same time man abi pwede sila makapalabot sa mga concerns nila kag makakuha sang immediate nga mga balita kung diin nga mga areas abi nagsiga na kag kung diin pagid nga may mga updates Bomba Cham. All right, thank you so much, Miss Angel. Good afternoon. Good afternoon, Sir Cham, and sa mga tagpalamenti nato. Madamo gid nga salamat. There you have it, si Miss Angel Tan sang More Power Iloilo. So may scheduled power interruption na by Sunday, 12 hours na ya. Sa mga kabumbuta, sa mga luyag i-clarify kung bala nalakip ang ila sining lugar, pwede gid kamo makapakigangot no kag subong man maka-check sa social media accounts sang More Power Iloilo. Ang oras naton is 11 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Ginatingwaan man naton nga malabot diri ang utod sining biktima nga una sinigin payag nga iya sinigin utas ang kaugalingon nga kabuhi sa may syudad iya sang Pasig. Apang sang nagpanghusisa diri karon banwa ang Bombo News team paraligban kay way sa may na-recover sining armas nga malapit sa iya. Kay siyempre kung ang aton sining anggulo nga pagasundan hikog pagtiro ya sa iya sining kaugalingon ang armas abi nga iya sining gingamit makita ginagilayon malapit sa iya sini iyang bangkay but sandig sa aton sini nga pagpangusisa sa Bombo News team malayo payas kawayanan paya nakita niya sini nga bangkay say maswed sa gina pasuni sini bag niya nga dra niya gibutang pusil malayo man sa iya sini nga bangkay. So ang pamilya diri nagaduda nga ini siya ang naghikog sa baylo. Dako ang ila sini nga pagpati nga ini siya ang ginluthang patay. Kung lantawon mo ang background sa biktima, tuman ka masubo man ang iya sini nga sitwasyon bangod nga nagpangita sa trabaho, agod nga makabulig sa iya sini nga ginikanan. No? Ang iya sini nga iloy, kung hindi ako magsala daw, nagasufrer sa nga balatian nga cancer, kag ang amaya sini stroke survivor or stroke victim. No? Rason nga sa karon na nagahulag na lang ang iya sini nga utod. Nga naga parik-parik agod iyang maplastar kag matigayon ang pagpalubong abi sa ila sini iyang himata or sa iya sini nga utod sa aton sini nga mga kabumbo no kung do lang alagid sa ti way gid sang problema Bombo Mel kay sindihan ta na kay nagpabutyag man sa diri sa aton nga luyag ya nga mag pagwa man sa iya sini nga statement pero alang-alang ang tiyempo, no? Basi kung alang-alang siya kay siya lang tong nagahikot sa ila sini sa bahin, sa ila sini nga pamilya, may kantada naman sa bangkay sa iya sini nga utod. Oh. But nevertheless, aton sini mga kabumbo tutukan aton ini kag mangusisa kita dugang, partikularmente sa pag follow up sa aton sini mga bombo reporters sa latest nga pagpangusisa man sang Pasig City PNP. 14 minutos na nakaligad sa takna sining launa diri man sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Stand by. I-check naton ang balita ni Bombo Pauline Piliora. Good news para sa mga job hire sang city government kay may ara kamo sang ginatawag sining salary increase. No? Or pasaka ng inyo sining sweldo amo ining isa sa mga i-prioritize
ni incoming Iloilo City Mayor Inday Raisa Treñas Shu. No? Sa aton sini nga mga kabumbo kag sumungman iplastar naton dre ining pagkadakop now sa isa iya ka dismissed police officer. Now, ginserbihan ini siya sang search warrant sang City Drug Enforcement Unit kag nakuhaan to siya sang illegal nga droga kag armas. Check ta si Bombo Pauline sa iya sini nga mga balita. Bombo Pau sa report, please go ahead. Detalye kita diri sa mga natipon manaton nga balita. Bombo siya muna kita diri sa may bahinman sang Iloilo City Hall kung sa diin base diri sa impormasyon nga to nakuha pasakaan sang 130 pesos ang sweldo sang mga job hires sa syudad man sang Iloilo kag ini ginanunsyo man ni Mayor-elect Raisa Treñas Shu kadungan sang ginpatigayon nga tree planting activity sa Sunset Boulevard. Pahayag niya halin sa original nga 450 pesos nga sweldo sa mga job hires mahimo na ini nga 580 pesos Bombo Cham agud nga so ano ni daily ni nila daily sini nila nga rate may increase by 130 Bombo Pauline. Yes, Bombo Cham. So from 450 mahimo na ini siya 580 agud man may inog bayad sa PhilHealth contribution sining mga job hires kay ini man ang lakip sa ginaduso nga advokasya or prioridad ni Mayor-elect Raisa Treñas Shu kung magsulod man siya bilang bag-o nga alkalde sa syudad man sang Iloilo. So magahalin ang funding sa income surplus sa syudad kag improved nga real property taxes o kun RPT collection kung sa diin amo ining ikaduwa sa pinakadako nga source sang revenue man sa syudad kag in addition to that ining ang permanent city employees may benefit ini sang implementation sang second tranche sang salary standardization law o SSL bumutram starting August 2025. So ining funding is nag-secure na ini siya sa supplemental budget number 1 sa year as nga tuig na approve na sa sangguniang panlusod last April ini siya bumutram. Ang mga regular employees kay yung dito ligado may ginpatpat ini si Mayor-elect Raisa Treñas Shu ng mga prioridad din naman sa bayan syudad sa Iloilo and among gani ang healthcare-centered advocacy niya and priority niya which is ang mga regular employees may health maintenance organization ini sila or HMO nga coverage. So ginaproseso ini sa subong in coordination man sa Resource Employees Association sa Iloilo City Hall. So, ini, ginpasiguro man o gin-assure man rin timely siya balang nga maka-adapt man sa salary adjustments nga kung sa diin makadungan man sa sige-sige nga pagtaas man sa living cost diri man sa bayan sa Iloilo. So, atong na-mention man 580 dito Bombo Cham o 415 naging 580 pesos is kay may mga or may agreement naman dirabi ang syudad sa Iloilo kag ang PhilHealth. So kabahin dira nga amo gini ang gusto na matabo ni Mayor-elect Raisa Treñas Shu nga ining increased sang sweldo is additional nga makabulig sa mga healthcare or healthcare system man sang mga job hires diri man sa bahin sa syudad sang Iloilo Bombo Cham. Pabati bala naton ang ato ng interview kay Mayor-elect Raisa Treñas Shu. Ang aton gid nga priorities no ang first tagit kasano nga ginahambal is ang healthcare. But ang first yesterday nag-meet kita sa aton nga transition team. Kag nastorya naton kung mag-prioritize kita sang healthcare, i-prioritize nato nga healthcare sang Iloilo City government employees una. Kaya hindi bala, you take care of your own first. So, ang aton nga mga regular by next month or by this month, no, ma-start na yasang ilaya nga HMO. So, may ara na sila HMO para ini sa tanan nga regular. So, this is in partnership with the REACH naton, no, sa Iloilo City Government. And ang aton nga mga job hires, pa-increasean ang sweldo nila. So, from the current 450,
130 kay nga with the same advocacy prioridad sa health para may ara sila nga additional nga sweldo para may inugbayad sila sa PhilHealth. No, kay may MOA kita subong with PhilHealth para may join sila sa PhilHealth ning coverage para man sa ilang healthcare. So ang kanan nga regular nga mga job hires, ang existing naton nga job hires will be having an additional 130 pesos. Ang source of fund naton, ang taxes naton kag ang current naton kay as of yesterday hambas ang tresurero naton may ara pa man kita surplus no kag pwede nga magamit para sa increase ang sweldo naton. Bomba Champs Mayor-elect Raisa Treñas sa ginpatigayon mandari o ginanunsyo niya nga information mandari sa pag-increase sang sweldo sa mga job hires diri man sa siyudad sa Iloilo subong man sa mga regular employees nga may ara naman sang kon cover naman ang ilang nga HMO. Bomba Champs. Oho. Ano nga ning HMO? Health wait lang. Doon nadula man to ba? Oh my gosh. Health Maintenance Organization. Okay. Health Maintenance? Health Maintenance Organization. Organization? Mm-mm. Okay. Ang purpose, kung tsakto paghangop ko, ang purpose nga ginpasakaan, ang ila sining sweldo by 130 pesos daily from 450 mangin 580 is because para nga may inugbayad sila or may ara sila sang awag siya ni i-contribute sa PhilHealth. Oh. So hindi bala santo anay may ara man sining nga do program nga libre na ang PhilHealth pero do sa pagkabalo ko iyati sa mga indigent mo. So, ang mga job hire nga niti, bangod nga may sweldo, may trabaho, hindi ba sila makabig nga indigent, tabot lang sa aton sini nga mga kabumbo. Pero, ang akon sini paghangop, ang dugang nga sweldo nila, ti makadto sa ila sining pagbayad, sa ila sining insurance Domos na? Ang increase ng 130 pesos daily, Bomba siya, may 30 pesos deposited sa ilang of PhilHealth. Okay, so ang 30 pesos deposit sa PhilHealth. So ang matilawan sang mga job hire sa 130 pesos increase is 100 pesos. Kay ang main purpose diri Bomba siya mga agin pasaka man ang ilang nga sweldo is that nga may source of funds sila or may kuan sila sa tion sang emerhensya, especially kung marisgo na bala ang ila man nga ikayong lawas Bomba siya. So apart in that sang advocacy or priority nga ginadto ni Mayor-elect Raisa Treñas nga kunahon kiti amo ning mabulubudlay subong kay aside sang mga lapnagon man nga balatian subong sa pungsod naton Bomba Cham, ginauna niya ang health gid or healthcare sining mga maglawas diri sa may mga pumuluyo sa siyudad sa Iloilo. Dapat unahon yung man diri ang mga empleyado man sa bahin sa Iloilo City Government. That is why nga ang increase nga ni is main purpose is that mahalungan or makadugang in times of emergency may kuhaan ining mga, most especially ining mga job hires Bomba Cham. Tidaw bayo man, but amo ining insurance siya nga hindi ko ginpagamiton. Do hindi halandomon nga gamiton. Gets mo Bombo Pauline? Exactly, Bombo Cham. Magamit mo lang ini kung nagabalatian ka. Sino man nabi gusto magbalatian? Exactly, pero bangod ang balatian, bisan ano mo na kung kaisa kahalong, hindi gid mapaiway nga maigo ka sang balatian, mas maayo na nga may preparasyon ka nga daan. Mo gina ang main reason diri Bomba Cham. Ti maayo maning mga maayo maning priority program ni incoming Mayor Inday Raisa Treñas Cho.
So isa lang na sa mga priorities man diri ni Mayor-elect Raisa Treñas Chu kung ini mag-a-assume na bilang bag-o nga alkalde man sa bahin sa syudad ng Iloilo, Bambatsyang. All right. Sa piyak na bahin, may ginpatigayon kagina nga search warrant operation ang City Drug Enforcement Unit diri man sa bahin sa Zone 1 Veterans Village City proper, Bambatsyang kagina sa nga aga. Kag ang subject sa among search warrant operation among si Joel Destacamento alias Banog. Nagainad-edad siya sa 58 anyos, kasado, residente man sa nasambit nga barangay kag may ranggo nga Police Staff Sergeant sa Region Intelligence Unit Bambatsyang kag na-dismiss ini siya or na-dismiss ini siya bangod nag-awol sa Bambatsyang sa iyaman nga posisyon bilang pagka police officer sang tuig 2005 Bambatsyang sa aton ginpakig-angutan ang Deputy Team Leader sa City Drug Enforcement Unit nga si Police Lieutenant Jolly John Bandoho. Iya diri ginpahayag nga nahibaluan nga may-ari ini sang previous record ang subject kag may kaangtanan man sa illegal nga droga sa tong 2020 or 2020 sa may distrito sang Molo apang nakatigayon ini siya nga makagwa sang 2022 bangod man na dismiss ining kaso. Pahayag sang natungdan nga search warrant ang ginpatagayon hindi by bust operation bangod mabudlay, madakpan or madanlog ining subject, Bambatsyang. Kung, for example, kung hindi niya gusto baligyaan, kung hindi niya kabala trip baligyaan, Bambatsyang, hindi siya magbaligya. Kagkabalo, ini siya magpalagyo or madahog, ini siya. Bangod man siguro, aabot niya bala ang hulag sa mga kapulisan or sa mga otoridad naton, kasi former or anay police officer ini siya. So, balaan niya ang galawan sa mga kapulisan naton. So, as the saying goes sa Bombo Pauline, it takes one to know one. Exactly. So kung pulis ka, mabala mo na kung ano mga, grabe nga mga term, mga galawan. Kung ang kilala ko pati mga movings, ging English lang. Ang mga galawan sa isa ka pulis, kay pulis ka man mo. Pero kung engage ka na yan sa illegal, hindi ka magduwa-duwa ang mga kabaro mo nga magdakop man sa imo. So, wala pa man may baluan, Bambatsyang, kung ang rason sa pag-award niya is amonin, pagkaso sa illegal nga droga, kaya na-monitor ini siya sang time dito nga nadakpan siya sa may distrito man sa Molo. Hindi, sir, sa isa ka bulan na monitor ini siya, do na baluan nga nag-engage sa illegal nga droga. Kag nagahupot ini siya sang pusil, so natigayon nga ma-recover sa iya posisyon ang 100 grams, bibigyan na balubanta more or less 100 grams ang suspected shabu nga may market value ini siya nga 680,000 kag may nakuha ini siya nga nanari-sari nga pusil mostly gito do ginasuspetsahan pa man lang nga airsoft apang isubmit pa ini siya to Civil Security Unit for confirmation kag may mga live ammunition ini nga nakuha sa iya initially. Pero i-undergo pa man gani sa examination dari Bambatsyang batik .45 caliber ato siya kag .22 ang bala kag may mga replika lang bala pero subject for confirmation and verification pa ina as soon as magwa man ang resulta halin sa Civil Security Unit. So considered as high value target ini siya sang kapulisan Bambatsyang. So ang pusil gingamit minado niya pero ang pagduso ng illegal nga droga hindi gini siya mag-ako Bambatsyang pero initially may information ang kapulisan niya sa Muntinlupa ini siya nagakuha sang supply kag may nagadrop lang diri sa iya sa bahin man sang city proper or basi may ginakuha niya sa pila ka mga terminals man diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. So ining subject Bambatsyang kagina tinguhaan niya pa inikuntani man nga magpalagyo kag tuyo nga maglalumpat man sa piipin nila nga balay kay doon sa second floor dito siya nadakpan kag do hapos na bala maglaton-laton kuntani sa may atop pero natigayon mo ni siya nga madakpan sa kapulisan. Pabati bala naton ang aton ang interview kay Police Lieutenant Jolly John Bandoho ang Deputy Team Leader sa City Drug Enforcement Unit. Ang subject naman sang aton nga search warrant mo si Joel Destacamento Villaruel, 58 years old. Dati niya member sa Philippine National Police kag na-dismiss sa serbisyo. Nag-residente sang Barangay Veterans Village, Iloilo City. Mga isa ka bulan, nakabaton kami sang impormasyon nga si Joel alias Banog, isa ka dismiss na police officer, naga-engage sa pagbaligya sang illegal nga droga
Kag at the same time, may ginahuptan niya pusil. So, ang amon nga initial ginimo, gin-inform na ito ng aton city director, si Police Colonel Kim Piligada, kag gilayon sugo siya, nagbando siya sa aton Chief CDEO kay Police Captain Ryan Cristinot nga pag-trabahoon ini kag para matakop man sa pagbayular sang RA 9165. Sunod sa iya mga year 2005 nag-awol na siya sa serbisyo. May previous record nito, sir? Ang record niya nga nadakpan siya sa violation man sa RA 9165 sadtong tuig September 20, 2020 sa Molo, Iloilo City. Ano siya, sir, nakagawa? According sa iya nakagwa man kay na-dismiss ang iya nga kaso. Sa ginpatigayon naton nga pag-implement sang search warrant na recover naton ang suspected shabu nga ginabuluban ta 100 grams kaya nga may standard drug price nga 680,000 pesos. At the same time, ang nanarisarin nga pusil nga ginapasuni nga airsoft pero aton pa ipa-examine sa aton nga civil security unit. Sa supply, sir, hindi siya ka nagakuha ng illegal drugs? Kung sa illegal drugs naman, hindi gid siya mag-ako pero may mga monitoring kita sa iya nga may contact siya sa Muntinlupa. Kaya ginadagdagan siya dire. May ara kita mga videos, series of videos, pictures, transaction nga nagapamatuod nga naga-engage gid siya amo na nga nakumbinsi naton ang korte nga mag-issue sang search warrant batok sa iya. Ang search warrant naton ma'am kay mabudlay siya naton madakpan sa gwa kay kadasig siya magdalagan tapos hindi naton matigayon ma-recover ang iya nga suspected siya bu kay ara mismo diri sa balay niya ginatago. So kung may mga videos kita nga ginadaho niya lang kag kung may ara nga gabakal siya hindi na gusto hindi na gid pagbaligyan. Kung mag-meet up siya sa iba niya lugar dayon niya nga gapalagyo kay bilang sa police officer balaan niya ang hulag man sa mga manugdakop. So natunaan niya nga daw mas madanlog pa sa pantat. So bali din sir ang area of operation? Bali siya ang iya nga pag-operate diri sa Veterans Village ka nagakadto siya sa mga gaming facility nato niya bukas 24 hours kag dito man naghampang paugat kag dito man posible nga naghatag. Sang kita nagamatamot approach kag nagpakilala kita bilang mga membro sa kapulisan may dala kita nga search warrant talin sa korte nakamutik siya kag gilayon nga naglukso pa sa iya nga panimalay kag malagyo apang natigayon aton sa corner kag nakuha siya anoy naton para mabasahan sa nga nagakaigo nga search warrant. Bili mga tubang siya sa paglapas ang Republic Act 9165 o kunang aton nga Dangerous Drugs Act of 2002 kag ang aton nga Republic Act 10591 or ang New Comprehensive Law for Firearms. Bombo Champ, si Police Lieutenant Jolly John Bandoho, Deputy and Team Leader sa City Drug Enforcement Unit. All right. So, ibang taging information, Bombo Champ, magbalik man kita dugay-dugay. Ini si Bombo Pauline Dimitri-Diora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kina Bombo Paulina Piliora sa imo siniiyang balita. May sugpon sina diri si Bombo Joe Marvilla but balik-balikan tani kay magabuya kita na isang pila lang ka importante sini nga mga pahanumdom. Ti amuning ambal nila balang kung hindi kaya kontento sa imo sining sweldo particularly sa bahin sa pagkapulis tinaga sinindikato kagid dumduman ko na yung mga tinaga ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. Sa aton sini nga mga kabumbo nga kung hindi kaya kontento sang ang mga pulis ni nga hindi kontento sa ila sini nga sweldo ti amuning naga sinindikato paslati way na sila lugar di sa bahin sang IPPO no mga mamo sinang kasubong sang tinaga ni Gov Toto or si Gov Tatay basta amuning ila sini nga gin pabutsyag or pananawan sa mga member sa Philippine National Police nga naga-engage pa sa mga illegal activities such as illegal drug proliferation sa aton sini nga mga kuturan nga nagaduso sa illegal sini nga druga or nagapayong naga-acto as protector sining mga durugista
Oh, pero amo na lang hambal nila kung nag-engage ikaw sa illegal drugs, wala iya sang forever na pamatudanan ni sa pila ka beses. Oh, anong pahayag sa mga opisyal sa Barangay Veteran sa Village? Lakip na kagiban pa sining mga balita kag impormasyon karon balikan ta sa panay nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos gid lamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyong nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, 10 minuto sa nakaligad sa takna sining alauna. Balik na sa bumuanay sa udto. Mga barangay official sa Veteran sa Village City proper nagapayag nga nagagwa man ang pangalan sang anay pulis. O nga kung sa diin ti naangot ini sa illegal nga druga, sa particularly sa pagbaligya sa illegal sing druga. Check pala naton ang dugang nga mga balita nagikan man sa patrol kaupod sa kay Bombo Jomar Villa. Sa aton man sining pagpangalagad and later on istoryahan ta diri banwa may kantanan sa sining public utility vehicle modernization program damo sinisang nagapamalabag ida diri banwa way labot pangadaan nga Department of Transportation Secretary nagapahayag subong nga ang masubra 1 billion sini iya nga kautangan sang nagaulutang tubla sining mga minibus. Sa aton sini mga kabumbong ti why na sila sang inugbayad ti the fact nga may mga kasubong sini nga datos sa aton sini mga kabumbong nagapakita lamang nga mabudlay ang pagpatuman or why nagakangay ining pagbakal sa mga tuman kamahal nga mga minibus. Check tanay this time si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpalabot rin sa pagkadismaya ang pila ka mga barangay officials no sang Barangay Veterans Village Iloilo City proper ining kasunod man sa sining pag-aresto sang isa nila ka residente nga muni gani ang gindismiss no nga police officer kag at the same time bangod man sa sining kaso sining gipangatubang sa nagligad sining mga tinuig pumutsam. So natigayon na ton diri pakigangutan si Kagawad Albert Susbilia sang Veterans Village kay sang tiyempo yan
kaagi ni siya nangin chairman, no? Asa nga peace and order sa barangay. Kay man kung chairman ka sa peace and order, ang trabaho mo ni do kapitandam lang, kundi may mga kinagamo, do mo gid na ang nagapangunaman sa pagpatunga sini, no? So sang time kuno ni Kagawad Albert Susbilia na dumduman niya paning nakaagi ni Dakpan sagin patigayon sini by bus operation, no, sa 2020 amo to gani kag sa 2022 tubla, no, nga daw nakagawa ini siya sa may prisuhan Bumbutsam, pero antes pa man siyang madakpan sining by bus operation na notice na nila, no, bilang barangay official nga do kasubong may bisita, no, sa Puloy-an sang nasambit sining karon nga dismiss police officer. So didto nagduda sila nga basi may nagakatabo sining illegal sining activity Bumbutsam amotong sang 2020, no, ini siya ang natigayon nga madakpan, pero hindi to sa ila sining barangay, no, kundi sa ibang to nga lugar nga nadakpan ining nasambit sining karon nga individual. Dugang pa sini nagapasalamat man at the same time ti may aras ang pagkadismaya kay na involve ang ila sining barangay kag pagpasalamat nga na tigayon ini, no, nga madakpan kay tiway man sang lugar sa ila ang pag-engage, no, sa sining illegal sining droga nga ti sunod sa tungdan way man sila nagkulang, no, sa pagpadumdom sa ila sining pumuluyo sa kung paano nga hindi na intrahan, no, mga illegal sining aktibidades sa barangay agod nga way na sang damo sining gamo Bumbutsam. Ari lang unang kabahin sang pahayag ni Kagawad Albert Susbilia sang Veterans Village. Kilala siya daw simple. Baka may kita kung anong mga reaction niya. There's something kung may mga hiding business siya. Kung ano, hindi mo namon dali-dali man. No? Pati sa gagwa man mga ngalan nila. May mga, siyempre may mga informant man tadi nga nga nagasugid. Nga mga damo tao, something daw, ano bala, kung di nang kalamay ditong subay. So tapos silingon to may mga something. Something. Siguro. Kuan namon una-una bis nadakpan na siya. Siyempre dira na namon na nuan nga involved siya sa mga illegal activity about drugs. Siguro then after sina siyempre pagwaya, siyempre bag-o di pa kami kaano pagiluwat kung ano mga strategy niya. Panilagan. Siguro away pa kami ka reorgs na ngamon ng mga badak mo. Naunahan kami. Then siguro may mga bagay man nga hindi man namon tanan siya nga ang iya nga mga private life hindi man namon masundan kung ano gid mo. Okay. By the way, Kagawad, 2020 nadakpan sa Baybas, no? Tapos 22 doon nakagawa siya. Ano na tapos siya na prisuhan niya na? Siguro basi pagkabalo mo? Basi nag-plea bargaining siya. Okay ha. So naman nagnubo ang yan nga no? Sentensya. Okay. So bali after sila 2022, Kagawad ka to sa chairman sa Peace and Order, no? Oh yeah. So anong monitoring mo after nga nakapuli siya di? Siguro every night sa aram sa balaya. Okay. Pero may stay put lang sa balaya. Then isa hindi mo na ganing hindi ko man no kasi siyempre may mga lagyan mga lain hindi na sa masubaybayan. Pero ang na-mention mo to nga daw may nagabulbisita si Yada. After na to sang nadakpan sa before? Before. Before, okay. So may mga other feedback man siguro mo na naglatabo so 2022 nakagawa siya na-monitor siya sa badak, no? Nasulod siya. Up to the present, abe. Doon nasulod sa badak mo. Di pa ko ka gid gawa kay together with Cap David kami lang istorya kung ano mga bagay namon nga mahimo. Sige napatawag ba na sila wala kami man likom na sila sa kundi sa magkadto it means balaan na. So ang barangay dumambal mo nga may pagkulang manabe the time? Siguro ang amon ginabuhat siya wala man kami pagkulang sa mga pumuluyo namon ginabuhat ginamon tanan ng amon nga mga masarangan nga mabuhat kay Kap David is birig siya kuan tama gid siya ka may giid sa amon nga pag sa barangay. Kay
kami gaugyon kami tanan mo during the time. Ti subong lang guro nalutsan kami kiti during damo by election. Then di na namon bag walang tapos ang kapuwayway. Na strike it sa siguro. Pasalamat man kami nga kwan at least paano na buin-binan man ang mga kwan mga illegal activity sa barangay namon. May reklamo sa iya de nga like say for example do pinalupok or ano nga mga akusasyon abi sa iya kagawad. So far do wala man. Wala man ko kay oo. Wala man na palabot sa ako kay wala man ko kabalo. Times hindi ko man sa amo na sila ko hindi ko man sila masubaybayan. Okay, sige. Anong mambal nyo ni lastly kagawad sa natabo sini nga posible makapekto mas pangalang barangay ni? Yeah. Ginapaibalo ko man sa tanan nga pumuluyo nga kung sino dira ang nagatago-tago pa, paliyog lang. Wala ang aton barangay wala wala gakalipat sa mga obligasyon namon. Basta hambal ko pangabay ko lang nga dulaan nyo na paiwan nyo kag hindi na kamo sa barangay sang veterans ang tanan may konsekwensya gid maabtan kamo. Si Kagawad Albert Susbilia sang Veterans Village na pakigangutan taman diri si former punong barangay sa Subong Kagawad na John Eric David kay ang kapitan Subong amo ni si Capsilia Campo ginbuslan niya ni ang bata ni Cap David la babae amo sa unang kapitan damo bumutsam so amo ning nagbulo si Cap Campo no Celia Campo ti sa kay Capsilia Campo do ay mayinggid siya sang idea kati pila plakbulan do mga 5 plakbulan gipungko sa bilang kapitan. So ang naglawig gid ni si former punong barangay John Eric David. So napakigangutan naton diri si Cap David bumutsam so gin-confirm man nga ti may previous ni siyang kaso in line sa paglapas sa Republic Act 9165 o kon may kantanan sa illegal sininga droga no. Dugang padri sang natungdan before ini siyang nagwa sa pagkakapitan ara na ang pangalan no nagagwa niya ang pangalan sang sining individual no nga nag-engage sa illegal sining droga kun ara sa ila sining barangay and anti-drug abuse council no o kon badak sa ila sining lugar bumbutsam ti kon lang tawon do mga 2022 do bago lang guro to ka agwa man sa presuhan amo to nga na monitor gilayon kay after na kuno nga makagwang isak individual halin sa presuhan so dibet sa lungon way na sang monitoring no ginatugyan inas barangay so mo nang nagagwa ni ang pangalan sang nasambit sini karon niya nga individual ay kantanan nga nag-engage sa illegal sining droga bumbutsam ti sa pag-assess sini ni Cap do mabudlay gid man no nga inisya ang mapakigangutan kay ti mismo sila gani hindi man gid ka balo kay ang ginaobra sini sang individual after yung kagwa sa presuhan adway na siya gagwa sa balay amo nga naobserbaran nila ang gakadto da mga iban nga tawo no nagabasita siya sini nga lugar kun siya sini nga balay dra sa may area sang Veterans Village. Ariblan ng kabahin sa payag ni former punong barangay John Eric David kag Subong Kagawad sa Veterans Village. Kilala ko na siya. May previous na siyang kaso sa una. No? Pero okay ko kabalo kung na-dismiss to. Basta may previous na siyang kaso mula na balay. Involved sa lukap? Illegal drugs man to. Ikaw na to kapitan Cap no? Yeah, ako tong kapitan po hindi to diri siya nakuha sa barangay. Oo. Subot silingon si ibang lugar? Yeah, daw molo bla no? Isa either molo o dito bla sila nakuha. Pero sa nakuha to may mga illegal drugs arara ni siya sa badak nyo Cap? At during the time bala mo ti kinanglan mo magkuan no magatag sa report no sang akong kapitan ara na sila monitored na subot silingon sa barangay gapartisipar gid kamo kung paano nga
address mga problema sa barangay kap? Ati wala na no, sige-sige man na yung trabaho no, Mm. sa mga barangay officials kay mandated bitano. Mandated kita nga magbulig. Hindi maning puro lang operation no, may ara man kita nga Yes. bulig kung paano ta sila mapabago ang mga Mm. kabataan. After siya nakap, anong observation nyo? Ano masami sa ginareklamo dis barangay? Anong Oh, wala man no, May man? may mga piti nga kwan pero hindi man dako gid no. Kanga siya, no, Kap? Mga gamay-gamay nga ba isay. Mm. Mga hindi pa insindihan siguro Amo Bay, wala na. si sino na ba isa kap? Hindi ko na ma-recall no, kung basta may iya to one time nga ari pa ko dito na ariglo man to no. Yung kabataan doon nag-agi na sa iya mo. Bilang barangay official pa di sa veteranos, anong aksyon nyo ni kasunod sa natabo ni kap kay hindi gilaglahog ning armaso? Ati duwa? Duwa? Na aton nga ginamapan subong. Una is wala man kami kabalong amo na kadamo ang ara sa iya no. Pasalamat din kami sa kapulisan sa madasig nilang pagtrabaho no. Pagbulig sa komunidad Kadua is naluoy man kami no. Naluoy man kami sa tao wala makapatigayon no magbagpo sila. Amo nang isa ka concern namon, that is why the session gani kami kung ano bagid sarang naton maobra. Sarang mahimo naton mabuligan naton tanang nga pumuluyo nga maging responsable sa hindi lang sa kaugalingon niya, hindi lang sa pamilya niya, kundi sa komunidad man nato. Background siya nakap ng mga kabataan, asawa? Yeah, no? Do married na siya, may bata na siya. Dagko naman? No, dako. That time sa kapitan ka, doon ang kaistoryanay ka mo kap, doon ang kahinunaanon makmusiyana? Ay, no, pagwa yagid bila nakakadto Presuhan? ako, no, nakasugilanon pa kami, no. Nakasugilanon pa kami. Di nambalang ko man siya gani nga ngayon man na kay matigaan kita sa second chance pa. Sang ikaw kapitan, sang last nga na isang kapitan ka pa nakagawa na sa tukap no? Agwa na siya. So ano may na-monitor nyo ga engage na siya liwat nagbalik siya? Actually pagkagawa niya manugawa naman ko sa kapitan Do pila na lang. Rumin po kato nga doon nagbalik siya ano? May ang late ang ulihi to nakon nga nabatian daw balik kung pagahon daw may nagakadto da sa ila. Halin ka to kapitan no? Manughalin na. Si Purmon Panong Barangay John Eric David sang Barangay Veterans Village no, City Proper, Bumutsamp sa lugar. Hindi man gid maglayo ang barangay hall sa balay sang subject siguro ang barangay hall may estimated na ton do mga more or less mga 80 meters ang kalayoon. No, kay tiyang barangay hall ni kilid ni sang ila sining dalan mo. No, lapos ka dito sa may dito ka na lapos dito sa iya sang Campo Delgado. Bumutsamp tapos dra sa may lugar sa subject may banas-banas la sang gamay sa ronhan lak barangay hall pasulod na dra ang balay sa sining subject person sa sining operation sa aton sining otoridad pero ti amo to ganing hambal sang barangay official nga hindi nila ma-monitor kay ti ang subject gani ang mismo ang kakilala sini daw mo na yang nagabisita da sa lugar kagway ni sa gawagawa sa ila sining pulian Bumutsamp dra sa nasambit sini karon nga area. Subot silingon niya ang iya sini nga pagdeal sa nga illegal nga droga, ikaw tiya makadto sa ila balay, di nga siya magwa kag magdulong. Yes. Amo na sunod to gani kay Kap nga paghalin niya before sa magbiya bilang kapitanda. May mga nagabisita siya kagahon, no? Mga pamatay oras bla. Do mo na nga mga tiyempo ang kadto da siya kagway ni siya gahambal nga after nga nakagawa na sa prisuhan abi nga duga pa sayang
Dodra lang gid siya kuno sa balay niya. Kaya ang balayan ni alagyan, no, may putok sa nga gamay pasulod. Agyan mo ni pero hindi kiyak dali-dali sulod kay ang gate just na steel, tapos ang balay may ara sa babaw, no, double story siya, magi ka pa sa hagdan nga isalak bilog tawo makaagi mo, no, saka as babaw bumbutsam, at tapos pag-abot mo to do may duha ka kwarto, isa kag sapyak, no, sini nga side sang kwarto amo to kinahamban mo Paulin nga kunara ka sa babaw pwede ka to lumpat-lumpat sa babaw katop. No, sang mga tawo galing ti basiko do na corner na sa otoridad amo to nga away na sa matakatigayon kag ti do may ano naman siya medyo may dadidad naman kag sa lawas siya medyo dako-dako siya, mabudlay siguro kung mag pato siya ala Spider-Man o maglumpat pato siya. Mabudlay ang manyubering. Manyubering kay kina nagtuloy-tuloy pati danlog na mga atop amo to siguro nga ginpili niya lang ati taymunong na lang sa malagyo pabi. Kay duwadak bilog tong salakyan kaswatong nag-operate, no, nag-responde to sa lugar o kung nag-augment sa kung paano nga tigayon, no, ining search warrant sa City Drug Enforcement Unit Bumbutsam. Eway naman amo lang tong ginimo niya nga nag-attempt siya mga palagyo pero bato Bumbo Jomar nag-attempt siya magbato. Why na sa nag-attempt to kay ti bala naman ba si Doro damo na to sa police Bumbutsam sa area. Kun gabi siguro tabo basi ko nagplagyo gid man. No, Bumbutsam kay kun makatabok-tabok sa tos mga top hindi nang balaan kun din sa lumusoto mo. Unless nga may tropa nga ti taga-dra kabalo siya kun paano kag kun din dapat mag-suot-suhot dra. Ati do kung ako yung maglantaw do nabisto naman guro da sa mga taga CDO kundi ng lapos-lapos da. Yes. May posibilidad kay sa kabulan lawig-lawig naman amo. No, nga monitoring ti kun ano nga mga intel operation kung ginahimo sila nila da sila transform sila da kung paano nga maka plastar antes pa man gin napatikayon ining nasambit sa operation kay hindi niya basta-basta daan ang ila sa nga subject kagkabalo man siya sang ulubrahon man kay ti anay man pulis mo anay man naga-serbisyo sa aton sa gobyerno ang ining subject person Bumbutsam. All right. So manang latest no, direkta karon sa area sang Barangay Veterans Village City proper. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. So kung lang taon mo abi sa pagbaligya sa illegal nga droga, dasig imang kwarta mo. Kag dako ang imo sini nga kitaon. No, pero masubo lang kay miyembro sang Philippine National Police, previously ti miyembro sang Bureau of Jail and Management Penology. So makambal kita nga ginagamit sini nila ang pagkamiyembro sa nila sa otoridad or being the authority, no, sa pag siguro ti pag influence man no, sa pagbaligya, pagkabalo kung paano maglikaw sa mga kabaro sini nila. O galing mo lang sinabanwa, no? Ang at stake dako ang kwarta pero kung madakpan ka ti prisuan mo man kag ang imo sini nga ginpundar pinangabudlayan man na or pinagi sa illegal, panigurado nga do kasubong ina sang aso nga madasig lang iya madula. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti dapat ining mga yara karon sa serbisyo, no, sa law enforcement hindi man mag-abusar, nga mag-engage sila sa illegal activities, any form of illegal activities. Bangod nga ti kanugon sang ilaman siniabi nga pinangabudlayan nag-undergo sa training,
Oh. Tapos bangod gid lamang iya kay madako ang income or for example mga one time big time nga pagpatigayon sang deal sa illegal activities, illegal drugs. Pero ang resulta sini sa aton sini mga kabombo once nga mamarkahan ang imo sini iyang pangalan, mabudlayan na kaini sini banwa nga mabawi pa, mabudlayan mo na ni nga mapanas o hindi na niya madula sa listahan sang aton man sini mga otoridad, sa listahan sang mismo mga kabaro man sini nila nga amo karon ang nagaayam sa sining mga tao nga naga-engage sa illegal activities, particularmente sa bahin sang distribution sang illegal drugs. So congratulations sa City Drug Enforcement Unit na nangin Madinalagon nag-positive ang inyong siniging kasang search warrant kag nadakpan yun gidman ang isa sa mga nagapalapta diri sang illegal nga droga sa syudad sang Iloilo. Pero in fairness sa sining subject person, ti ginapanginwala niya nga nag-engage sa kuno sa illegal nga droga, pero ti ang iya sining best venue, no? Nga pamatud-an ini sa korte na gid lamang. Sa aton sining mga kabumbo. 1 minuto na nakaligad sa takna sining alaw na iban nga mga balita kag impormasyon na hindi na naton matatapan bantayan sa iban sinimanu sa Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Isibombot siya Blanco Hoover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines, Buzz Radio Bombo. Oras 2 minutos na nakaligad sa takna alas 2. Plaza Wala de Iloilo, Billboard of Activities for June 1 to 7, 2025. Ang Hunyo 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees ng Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 6, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang inyo attendance is once again expected sa Sininga Weekend bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang natala nga magatag sa inyo sang One Great Musical Entertainment sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan ng mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduha anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduha man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduha man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako
Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo, mabugnaw nga hapon. I should know, kaya di pagsaka ako diri sa station, do medyo gaguom-guom sa dalom. But anyway, we love that. Para nga hindi amo nakainit ang atong nga panahon. Welcome sa kahapon lamang program on a Thursday. It's June 5, 2025. Kagao pa ninyo si Tita Regine sa sining hapon. Balik kita sa pag-enjoy sa mga kasaysayan nga aton igidulong sa inyo. So dili lang man madugay. For the meantime, ginakall ko lang ang attention sa aton nga winner, si Nanay Saling sang Iloilo. Nanay Saling, wala ay ikaw sang contact number, ginbilin diri. But I hope and I am sure, hindi lang hope no, pero do sigurado gid ako. Nga nagpamati ikaw every day as you have told me sa imong story, gani nga kabalo ka na no, nga sa Saturday, mag-interview ako sa imo, kag kung available ikaw, makadto ka na lang diri sa istasyon sang Bombo before nga mag-alas 2 ang hapon. Dala ka sa imo nga ID and then ipa-Xerox mo ina. Diri kita maistoryahan na nga duha. But if not, please find ways para nga makapalabot ka diri sang imo nga cellphone number so that makontact ko ikaw. Alright? Nanay Saling, ha? Hope to interview you this coming Saturday. 12 minutos na makalipas ng takna nga alas 2 sa inyong mga istorya dira. Anytime, pwede nga ma-email. If may natapos na ka mga istorya, email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat ninyo, paluparon ta na ina. Hindi yan idulong ta na ina. Dari sa istasyon sa Bombo, dari kami sa may Mapa Street, Iloilo City, sa Sky City Tower. Or pwede nyo man nga ma-mail, care of nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sige, ani na aton nga ambahanon para sa inyo tanan. Just do what you're doing there. Basta nakatutok lang ang dulunggan sa inyo nga mga radyo or sa inyo nga mga gadgets dira. This is Tita Regine. Here's our song para sa inyo this afternoon from Kenneth Similia. Sige na, Prinsesa. Mayong hapon. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat
mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka isa sila magulat. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulam na bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Tapos na ang laban, may nabihag na ang prinsesa. Ikaw ba yan? 17 minutes after 2 o'clock, sa aton na ang mga bagtang nga nag-tune in, kag nag-join diri sa aton sa sininga hapon. Di pa ka mo late, manugsugod pa lang ako o basa sa aton nga first story for the day. And nagikan ni sakay Ning Ni. Kung sayo ron, pahaling kay Nening Neni. Aha. Ning Ni of Lambunaw, dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo, kag sa bugos nakatapos ng sininga estasyon, kag sa akong mga classmates sa kahanginan. Abi mo, madamo na ako tani, mga nasulat ng mga istorya, pero hindi na ako kakadto sa akong nga kwarto, kay tungod sang natabo, sang January 3, 2025. Wala sang may nakatultol sang akong nga mga sulat nga ginhimo, dugay na, pero hasta tulad, waay mahulog. Ang bag-o lang natabo sa akong kabuhi, amo lang dianay ang ipadala ko. Sorry sang akong nga agi kay madulom na akong panurukan. To begin with, January 2 was my birthday. Ang akong kabataan, nagtipon man kay off man nila sa ila obra, kag nagasiling ako nga hindi paghandaan ang akong nga birthday. Kaysa ako na obserbahan, sa mga tigulang nga ginahandaan birthday, ay dali galuya, kag dali mapatay. Pero sabat nanda,
talagsama ng sanda makatingob. So ay kumahimo, kay pag-abot nanda, may tagsa-tagsa nga mga dala nga mga pagkaon. Gatext lang sanda sa akon hinablos, nga magtigaang lang. So, preparar na ang lamesa. Nagpray sanda, pasalamat, kag welcome 2025. Dason kanta nila, Happy New Year to you, pero birthday song. Tinagatululo lang luha ko. Nangayo man sila sorry. They are happy singing along after lunch, singing, dancing with their kids, and they planned nga maligo sila sa Agrira Beach, tawag ko, kahit isubain na. So ang akon agot, asawa na, kag ang 7 years old nila nga bata, diri sila naghigda. Unfortunately, pagkaaga, nakabasgang akong tuhod sa salog. That was January 3, kag nag-crack gid ang akong tulan sa paa. Oh my God. So, imbis na sa beach sila makadto, sa hospital, sa Lambunaw kami nagtupa, aga pa. Gin-x-ray, pero ginorderan kami nga mapailo-ilo. Tungod kay wala gid kami gamit nga nahimos, nag-uli man anay kami, kag hindi man kami mag-go kung waay signal ang bata ko sa isa ka government hospital diri sa syudad. Kay budlay man, kung waay dayon kwarto. So maayo lang, kay may kwarto dayon, sunod adlaw. Kag January 5, akon operasyon. Good, successful man. So after 5 days, na-discharge kami. Dason nagpa-rehab kami sa amo mangyapon nga hospital. Dito man mismo, no? Pero tiki ang bata ko nga ga-duty dira, dungan man. Nga wala na nag-duty sang pagwa ko, kay nagpa-Singapore siya. So mga isa kasi mana, tener namon dya sa uma, kag may nagabasa sa akong pilas. So ang mga doctors, dya lang ako sa Lambunaw, gin-readmit. And they studied that, they said, no, i-reopen nila ang pilas ko, kag i-flushing para malimpyuhan gid. Kay may ibutang sila nga daw 3 ka rosary beads kuno. And after 3 months, i-reopen naman kuhaon atong beads. Ti-imagine, gasabat ko sa mga doktor, hindi ko mapasugot. Kag daw madulaan na ako resistensya. Kag hasta subong, stressed ako. Hindi ako katulog maayo. Bisan anhon ko, kadula sa isip ko, ang mga malain nga natabo. Gani, pangamuyo na lang ako. Amo lang na makapahagan-hagan kamalain ko nga mga kaisipan. Gapamati lang ko na misa sa DYFM kung Domingo. Kag sang Mother's Day, nagsimbagid ko. Kag nagpa-intention ko. Pasalamat kag sa mga kalag. Kay ikapito na katuig, nga ginbayaan kami sang ilang amay. To kalawig na gid, kag sorry sa mga penmanship ko. Madamo pa nga mga sulat ang mabaton mo in the Regine. So more power to this program. Kag sa mga classmates ko sa kahanginan, ang imo maupod nga tagpalamati, si Nengni of Lambunaw. Osto gid man na no Nengni, ang delikado gid sa mga seniors naton, inang madasma, inang makatipalo, kag inang mausdang, ay kati marupok na ang aton nga mga bones. So kadelikado kon ma-fracture. Kati ma-go through kagid, ma-undergo kagid sang operation. So mga mo na no, exactly ang imo nga ginagyan, pero sige lang hindi ka nagay kay pa stress dira, kag hindi mo pagpanugdumon ang kun ano man da nga wala pa matabo. Patiha lang kung ano ang mga gina-recommend sa imo nga mga doktor, kay ti syempre gina-estudyuhan man na nila kung ano ang maayo para sa imo. So hindi ka magpakulba. You said ang makapahagan-hagan lang sa imo nga balatyagon ang magpangamuyo. So pray and pray and pray. Pray unceasingly. Pray sang wala untat. Para magnami ang imo nga pamatsyag. And believe nga mag-ayo ikaw.
wala ginaya balay sang may mabulig sa imo, ang imo nga pag-worry dira sa mga butang nga ginapanumdum mo, ginapadalman mo nga wala pa man gani natabo. Okay? Karon maubos na iya ang imo nga bilog nga adlaw nga nagapanumdum ka lang dag, pasakit ka sang kauglingon mo da, sa balatsagon mo, sa imo nga ulo, hindi ka nakatulog, o may manami bala nga resulta. Wala gid, kundi hindi lang manami, no? Ang mga resulta nga gindulot sila sa imo. So stop worrying. Okay? And try, no, nga to do sa gihapon ang mga butang nga pwede mong pangamahimo that can lift your spirit up kag ginabala nga para nga ma-divert ang imo nga attention. Hindi ka naman magbalik-balik sa gay panumdum sa kung ano ang mga ginapanghambal dito sa imo. I am sure, no, kung ano man ang ilang gina-recommend sa imo, that is for your good. So, hindi ka maging negatibo. Basta, kung pangamuyo ang nagapahagan-hagan sa imo kaisipan, then do it every day. Kung gusto mo, every hour, morning, noontime, and nighttime. Alright? Basta, buligan mo gid ang imo nga kaugalingon. Okay, Ningnet? Salamat gid sa imo and God bless you. I hope you would find peace sa imo nga kahimtangan subong. Alas 2:25 ang aton nga oras, magbalik kita syempre with more stories diri lang sa kahapon lamang program. Nugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang Zuwala di Iloilo, Billboard of Activities for June 1 to 7, 2025. Ang Hunyo 6 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees in Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priests the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Hunyo 6, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang inyo attendance is once again expected sa Sininga Weekend bangod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda ang natala nga magatag sa inyo sang One Great Musical Entertainment sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ng gabi sa Hunyo 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga
Paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool. It is now 30 minutes after 2 o'clock. Si Lavender Moms ng 2nd District may ginapa-request basahon ta isa niya ka letter for today, June 5. My dearest Tita Regine. May the coldest breeze of the wind be felt by you and make your day fine and away from any lonely feelings. Have a wonderful day sa imo, tita. Good afternoon. And also sa tanan ng mga KLP lovers, mga listeners, and senders. I'm back again para nga mag-share sang another story nga makahatag kalingawan, inspirasyon, pagtulunan. And I know, madamo man guro makarelate sa sininga istorya. So sa liwat, I am Lavender Mom of the 2nd District. Here's my story. Sang college ako, may amiga ako nga si G. Halos mga friends ko sa school, taga-Antique. Si G nga nangin best friend ko, rain or shine, o bisan ga uran, kay bisan ga bagyo, gaupod gid siya sa akon kung magpauli ako kung wala klase. Kay monthly lang siya gapauli sa ila. Tapos, may amiga pagid kami nga si Rose, taga-Antique man. Tapos, mahilig siya sa horoscope, tita. Tapos, ginapabasa niya sa amon kada semana. Ang amo nga horoscope, weekly. Tapos, ginpakita niya sa amon ang iya picture, ang ginpadala sa comics, nga may horoscope sa column nga wanted pen friends. Abaw, damo ang nagpenpal sa iya. May local, may foreigners. Gani daw, nanamian man kami ni G. Ang horoscope bala Tita Reg, nga si June Clemente ang writer, tapos ang manghuhula sa horoscope, amo si Madam Auring. Aba. Ang title ka comics, True Horoscope Story. Gani nagpadala man ako sa picture ko, Tita Reg, sa pen pal column, kagkada semana, gabakal gid kami ka comics. Abaw, pagkasunod semana, ara na sa comics picture ko, Tita Reg. Damo-damo nagsulat sa akon. Karamihan, mga lalaki, kag gapanguliyag sanda sa akon. Pero isa lang ang ginbaton ko, through letter. Si Jake, nga isa ka seaman, mga 2 years ang sulatanay namon. Kasadya, kay mansig diskarte lang kami sa sulat namon. The feeling, numyuhanay kami, Tita Reg, bisan wala pa kami nag-meet. Tapos nag-abot ang time na nagpauli siya, kag nakita ay kami, ay, iba siya sa picture, kag iba sa personal. Tapos nakita ay kami diri sa city, wala, nag-workout ang relasyon namon. Kaya hindi ko nagustuhan ang attitude niya, Tapos putot, kag cute like man sa akon, hindi ko type. Kaya pareho kami nga cute nga darwa. Cute na kudaan, ang boyfriend ko, cute man. So pagkatapos, ang amiga ko nga si G, gusto na gidagadon ako mamiesta sa ila. Kay tapos sira klase man ang ila fiesta. Pilagid ka bulan ang hagad niya sa akon, pero hindi ako magsunod sa iya. Hambal na kanakon, kugani, rain or shine, ginaupdan ta ikaw pa uli. Bisan pulo ka kilometro ang paranawunta, pagtag-ululan kun ka isa, pag hindi pa katukad ang jeep, pakadto sa amon, kay malao ang dalan, kag wala baras ang karsada. Tapos ang balpa ni G, ginabuligan to pa ikaw sa ubra mo sa inyo balay. Tapos gapanugob pa kita pamiesta, kag pamayli sa inyo. Panugob, meaning gapaaga, no, or gapagabi. Anyway, so kung wala klase, tapos ikaw, hindi ka magupod sa akon, munambal niya, no? Damo ka na to, amiga.
Di ka namon papabayaan, Tido may haman ko, Tita Reg. Nagsugot na lang ako nga maupod sa iya, agud nga mamiesta. Tita Regine, nagdesensya kami kay nanay. Di nagsugot man si nanay. Kay nangin maninay, man ni si G isang manghod ko. Antes gali kami maglakat, Tita Reg. Nagdamgo ako, kalain. May tigulang kuno nga babae sa inabalay ni G. Bali lola ni G kuno. Tapos, ginagapos ako sa malam. Kay ihawon na kuno ako. Tapos nakita ako ni G. Naghibi si G, todo-todo, nga nagatumbo-tumbo pa. Maluoy ka, hindi pag-anha ang miga ko. Kung ano gani matabo ka na, ako gid manabat, kag basulon sa pamilya niya. Kay ako ang nagdala diri sa iya. Gani, ginbuyan ako sa malam. Kay dumaano ang amiga ko kahibi, kag pakitluoy. Kag nagbugtaw ako. Hay, kinulbaan ako, Tita Reg. Ano abi, kung pag-abot ko dito sa ila, magmatuod ang damgo ko? Pero hindi na ako kaisol, kay madugsan ang amiga ko. Nagpakaisog na lang ko. Naglakat kami, hambal ko bala na. Basta ara man si Lord, magabantay sa akon Pag-abot ko sa balay sang amiga ko, abaw, na-shock ako. Kay may tigulang dito nga babae. Kagula man kasugid sa ako ng amiga ko. Nadamguhan ko lang ato, tapos abot dito. Pag-abot namon dito, masakit ang ulo ko sa biyahe. Hambal ni G, malagaw kuno kami sa balay sa mga amiga namon. Tapos pagkagabi, mapaplaza kami, agud mamayli. Siling sang malam sa akon, ne, mamayli ka mo, ne? Di ka lang mag-upod. Di ka mag-upod kay G, kay ambal mo, masakit ang ulo mo. Hay, bisan dumalain pamatsyag ko, tita, naglakat gid kami sa baylihan. Kaya nahadlok ako sa malam nga babae, Tita Reg. Tapos pag-abot sa baylihan, hala, may table-table gali. Tapos ang ila style sang binayli, lain sang sa aton diri. Kada disco or music, tag 20 pesos ang bayad. Tapos may lalaki nga nagapungko sa lamesa, nga gatulok-tulok sa akon. Kay may inom-inom, kag may table-table. Abi mo, tita, ginhagad ako sang lalaki masaot, kay ila ko nubayad ang disco nga ato. Tinagsunod man ko, madisco. Sa ulihi, ginhagad na naman ko liwat madisco. Di kay ginhagad man pagid ako sang isa ka lalaki madisco. Kay ila na ko nutubayad. Di, wala ako nagsunod sa lalaki nga ato. Naakig siya. Dugay-dugay, tulok-tulok na. Pati sa amiga ko. Pero tulok na, no? Kasi parebla kami bayo sa amiga ko. Dugay-dugay nagwa kami sa gwa sa baylihan. Hinali lang. Ginbuklas ako sa lalaki. Kagakaptanay kami ni G. Kagrayo gid ang naapukan ko. Sa kanal ako nagtupa. Hambal sa lalaki. Kasuplada sa imo. Hindi mo ko pagsupladahan, ha? Kay wala pati nagsinuplada nga babae sa akon. Hambal ko. Wala mo ko nagsinuplada sa imo, manong. Nagdisko na tagani ka ina. Tapos ginambalan niya ko. Ambalya, karon tirohon ta. Hala. Patsyon ta ka karon. Po amiga ko nagahibi. Nga nagatumbo-tumbo. Ka nagapangayo bulig. Kay basianhon ako sang tawo. Hindi ako kakita. Nagdulom ang panulukan ko sa kakulba. Tapos dugay-dugay, nag-abot ang mga tanod, kagindakop ang ato nga tawo. Kaya ang tawo nga ato gali, adik, gita ti Reg. Nagmatuod man. Naghibi ang amiga ko, pero hindi matuod. Nga ihawon ako kamalam nga babae sa damgo ko nga ato. Kundi, naghibi ang amiga ko, kay natripan ako sang adik. Kaagahon pa lang, mga 2:00, nagbalik na kami diri sa city. Pagkatapos sa tita, nag-eskwela naman ako, kag amo man gihapon, bisan ano nga klase nga magazine, bisan daan na, basta may horoscope, ay nagaagaway gid kami sa amiga ko. Unahay basa,
Tapos do hindi mapatihan. Pero nagmatuod ta na Tita Reg ang akon nga horoscope. One time, nagalakat ko pa uli sa amon nga boarding house. Tapos may papel nga gamay sa alagyan ko. Tigalakat ko, hindi ko tani pagpuluto ng papel. Ang papel nga daw malapalad lang kadako, pero do ginasugo gid ako. Gani, ginpurot ko ini, kaginlantaw. Nakita ko, may horoscope. Hambal ko, to horoscope man eh? Sino ni ayhan horoscope man? Abaw, shocking kid, shock gid ko kay akon horoscope. Parang himala. Sang basahon ko na Tita Reg, ang nasulat amo ni ay, Miss Aquarius, may boyfriend ikaw. Ngang iya nga zodiac sign is Gemini. Tapos, lapitay lang kamo balay. Pero kung magkita ay kamo o kung magsumalangay sa dalan, gabungguanay lang kamo, kung kay isa, do hindi lang kamo kilalahanay. Kag ina nga lalaki, amo ang imo madayunan. Ay, do hindi man ko maributay sa horoscope ko. Kaya ba ko paano nabalaan di Tapos not expecting, Tita Reg, si Gemini boy ay nangaluyag sa akon. Tuod man, kilalahay kami, pero wala kami pagsapakanay. Tapos hinali lang, nagpangaluyag sa akon. Ay, nagmatuod ta na ang horoscope ko, Reg. Si Gemini boy gidman ang nadayunan ko. Do imposible nga matuod man kung kaisa ang hula sa horoscope. So till here na lang ang sulat ko, Tita Reg. I hope nga nakalingaw man sa akon sa aton nga mga tagpalamati. So until next time, thank you very much and God bless. Lavender Mom of 2nd District. Horoscope. Palapati, gali ikaw ha, sa horoscope, sa mga himalad. Pero kung isipon talang, no, ti atong malapalad nga papel, nga ara sa imo nga ginalaktan nga dalan, nga daw ginatutoy kagid nga pudyuton ato. Kay ti horoscope gali ato, sang tanan nga may ang horoscope sign, ang zodiac sign is Aquarius. So ikaw, Aquarius. Tapos may gibutang didto nga mga luyag sa imo si Gemini boy, tapos ang ini nga tawo lapitanay lang kamo balay. Pero kung magkita ay kamo, kung magsumalangay, wala man kamo gabungguanay, wala man kamo gabungnuhanay, no? And then pak. Natabo nga nagmatuod ang nabasahan mo nga horoscope. Diba ang mga horoscopes, may ara daily, may ara nga weekly, but ako may ara man nga monthly, no? Hindi ako sigurado about that. But anyway, kung napatuhoy ato sa tanan nga may zodiac sign nga Aquarius, di dapat kung tuod gina, no? So dapat tanan nga may mga zodiac sign nga Aquarius. Ma-experience man ang amusina, no? Or maybe, depende man sa sitwasyon, sa ila kabuhi. Hindi man niya tanan nga Aquarius single. Ang iban married naman. But what I mean is, damo man single, no? Nga Aquarius, ang zodiac sign. Pero ti ikaw yan, nangin mapinatihon kagid. Kaya ti feeling mo, do parang ito ya sa imo, no? Atong nasudlat nga ato sa horoscope nga ato kay ti na matud-an gid siya nga ti si Gemini boy bali anang ining nadayunan mo do nagsanto gid siya, no, sa sulat nga ato sa horoscope that particular date nga ti imo nga napudyutan kag imo nga nabasahan. Grabe, no, ang imo nga dako-dako nga pagpati, but of course if you are meant to be, no?
It's already written in the stars. Kumbaga, ang universe nagkunayb para kamo nga duha ang mangin para sa isa kag isa. Hindi na kinahanglan ang mga horoscope nga ina, no? And of course, if you're destined, you are meant to be for one another, matabo kag matabo gid na. Whether Gemini ang iyang nga zodiac sign, nga or whether lain man ang iyang zodiac sign, no? But it's just that because basically mapinatihon ikaw, so do ginaangot-angot mo gid ang tanan-tanan nga mga hitabo sa imo kabuhi. That's why ngati do nagapati ka gid dyan, no? Dako gid ang imo nga pagpati nga matuod gid ang mga horoscope nga ina. Well, of course, depende na iya sa imo, pero isa lang niya ang may matuod kid nga mga dako kag maayo nga plano para sa atin. The one above. Okay? Anyway, naringaw mo gid kami sang imo again share diri sa amon, mga inagyan mo to sa antike, sa mga baile-baile, baw, ado ka kululbaan man to, naglabot na yan sa gina-threat ka na, tiruhon niya ka, kay ti feeling niya gin sinupladahan mo lang gid siya. Budlay, no? Kung amo na sa isang tao ang imong masumalang kag husto man na, no? Ang mga ginapang warn sa mga tigulang at tambal siya ay kinanlan halong kagid kung magsulod ka sa baylihan kiti may mga iba niya nga mga sultero nga hindi ka take, no? Gently sang mga rejection or pag turn down sa mga babae. Ti isa gid to siya ino nga daw feeling gaya gin sinupladahan mo gid siya, but actually wala man, pero tianhon mo amo to yung dalagan sang iya nga utok. But I'm sure, no, siguro from then on though do nagtila gid ang imong ginhawa sang pagpurpamiesta kag especially, no, sa pagpamayle sa mga malayo nga lugar nga ti pangayaw ikaw. But anyway, you were able to come home safe and amo lang na iya ang nagamatter. Salamat gid sa gin-share mo din sa amon Lavender Mom sa 2nd District. It is now 46 minutes after 2 o'clock. We still have one story para sa inyo sa pagpanumbalik sang kahapon lamang program kaupod si Tita Regine. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa... And ari naman ang sulat ni Student Mom of Lambuna. By the way, gina-acknowledge ko, wow, another set sang mga pilato ko mga letters naman ang akong ginabaton. Dohaling dito sa imo, Student Mom. Salamat gid. So, today, basahon tang ini nga episode ni Student Mom, nagasiling diri, Dear Tita Regine. Kumusta na kamutanan nga mga KLP fans, listeners, and contributors? Nakasulat na bala ka mo kay Tita Regine? Padala na kamo sang sulat. Kag experience the joy kag excitement kung mabatian nyo ini sa ere. Kanami ba tiyagkun? Nga naka-truly participate ka sa KLP by sending a letter. Iba ang dating kaysa gapamati ka lang. Pero okay na okay man kung listener ka lang. Alright? So, contributors ka man o fans lang, parehas lang, both participated in his or her own way. Tita, ang topic sa sulat ko nga ini is about temptation. We are not tempted because we are evil. We are tempted because we are human. Alan, isa ka secondary student, was struggling with an addiction. Gina-encourage siya sa iyang family members and friends
nga maguntat. Nagsugot man siya, pero helpless siya. Doon nadulaan na siya sa pag-asa. Isa kaaga, naghambal siya kay nanay niya. Kanami ihikom. Sabat ni nanay niya, tindaso mo, kadto sa tiyenda kag bakal lubid. Pag-abot ni nanay niya sa balay, agud manyaga. Nagabitay na si Alan sa kusina. Ay hala. Nagbakal gid man siya lubid, kag nangin matay. Most of us say, I wish I had never been tempted. I wish God to take the desire away right now. Immediate deliverance may happen for some, but most face a daily battle. So nagatudlo pa ako sa college. Before long exams, ginapamangkot ko na mga students ko, Tita Reg, kung ano nga exam ang luyag nanda, open notes or not. This is to lessen or avoid cheating. Kung open notes, man ananda, na the test will be essay type. Explanations for the questions why or how. Most often, ginapili nila na the closed notes test. From this, kapalagpat sanda sa true or false, kag multiple choice type of test. May part nga essay man, pero gamay lang. Sa kada adlaw, God is shielding us from devastating onslaught of Satan that would otherwise leave us helplessly defeated. Kag contempted na kita, He's making exit ramps for us so we can escape. My father is an alcoholic. Gainom to siya sa una syoktong as soon as he reaches home from work. Gainom siya from his bottle every now and then while doing his work. Gin-high blood siya while he was at work. So, gindala siya sa hospital. Naka-recover, but remained invalid for the rest of his life. Gapungko na lang siya sa iyang wheelchair. Sa ginbisita ko siya, he looked so sad and weak. Siling niya sa akon, gahinulsul na gid ako that once, nangin pala hubog ako. I tried to resist alcohol, but I can't do it. How I wish I'd been strong to resist that temptation. Temptations knock often at our door. Sometimes it comes from our own desire, other times through the situations and sa mga tao nga ato nga ma-encounter. Ang istorya sang friend sang husband ko nga si Pilar is a story of temptation. Ang business partner nila nag-cheat sa ila, gintunto sila. He left for the US with his family, bringing with them the money invested for a business. Ang husband ni Pilar nga si Jerry nag-decide nga magkadtuman sa US agud pangitaon ni ang iya nga business partner nga nag-cheat sa iya. Gin-cheat siya, gintunto siya. So he went, but he did not find his business partner. Instead, he found another woman, and he stayed in the US to live with her. Pilar's children lost their father. Pilar lost her husband. Truly, temptation is the reason. Ang mga marital problems mostly caused by either the wife or ang bana, no, nga pangaliwa. Another example is the story of Clark and Mila. After a storybook romance, Clark swept Mila into what observers believed would be the idyllic kind of life found in an especially good novel. Si Clark nagdedicate sa iya kaugalingon to the task of conquering the corporate world, nangin very busy, and endeavor which consumed long hours, his best hours. Si Mila naman, she devoted herself sa mga strenuous task of raising
the two perfectly beautiful children, which they promptly brought into the world. Isa kaaga, samtang nga nag-aili si Clark para nga mag-report sa iya nga opisina. Si Mila, naghambal sa iya. Very calmly. Kalma lang gid katama. Sabi niya, Clark, I don't love you anymore. Nag-file ako divorce kahapon. In my classroom, a broken-hearted Clark sighed heavily as he explained how they both have been doing their own thing ever since the first day back from their honeymoon. Ang rason sa ilang separation sa pagbulagay nila, both si Clark ug si Mila do not have a distinctly Christian way of looking at things. In other words, kung may problema si Mila nga sulolbaron o kung may plano nga inog-develop, a priority to set or a decision to make, she does not think about it Christianly. Kag si Clark, ginako niya nga siya man. He too does not involve the Lord in almost all aspect of their life. Tita Regine, we live in a broken generation. Marital problems are mostly caused by temptation, by disobedience to the commandments of God. And in order to be obedient to our Lord's desires, kinahanglan, isubmit naton sa Ginoo ang every details sang aton nga daily life. And we can do this by being completely dependent upon Christ. That obedience brands our behaviors. Well, sa aton nga may mga bana o asawa, faithful bala kita sa ginasumpaan ta sa altar until death do us part. Padayon bala kamo nga nagapalayo sa iya kapwa. Palapit ka mo diri sa aton Ginoo agud mabalik naton ang matawhay nga kabuhi, kaupod ang aton mga pinalangga. To conquer sin, nip it in the bud of temptation. Kumbaga bukol pa lang no, dana. Palayo kita sa mga bagay nga nagadudong sa aton sa pagpakasala. When we are tempted to do something wrong, the battle belongs to the Lord. Isuksok naton ang panamning, ang armas ng Ginoo. He will save us. In 1 Corinthians chapter 10 verse 13, it says, God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can endure it. Tita Regina, study rin na lang sa lat ko. Pasensya ka na sa agi ko. Pasmado na mga kamot ko. Bye-bye to all. Happy day and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And Tita, please read sang sining binalaybay. Marami nang winasak na tahanan. Marami ng pusong pinaluha. Ito ang mga katotohanang sinasabi sa isang awitin. Katotohanang dapat nating isip-isipin upang ang mga tao ay hindi mangyari sa atin. Upang ang mga ito ay hindi mangyari sa atin pagkat sobrang masakit, parang balaraw na tumutusok sa puso natin. Bakit naging taksil tayo sa isang sinumpaan na hindi magbabago ang ating pagmamahal? Bakit biglang nagbago ang ating isipan at niwalang bahala ang sa ating nagmamahal? Ang pagiging tapat sa ating iniibig, ito na ang iyong naging bukang bibig. Pero sa kaibuturan ng iyong puso, nagbago ka na, sinira ang pangako. Maging tapat tayo sa ating minamahal, magpahanggan pa sa ating libingan. Dumalangin tayo sa Poong May Kapal upang katapatan ng loob ating makamtan. Utukso, layuan mo ako, pagkat hindi ko gustong maging isang taksil sa sinumpaan kong magmamahal sa akin. Maging tapat nawa ako, magpahanggang libing. Wow. Beautifully written, this poem. Thank you so much, yun sa imo.
student mom, always leaving us something to think about. Ang imo nga magina-share diri sa aton. Keep on doing it. Salamat yin kung sa inyo naman yung mga istorya dira. I am waiting. Please email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sakay nanay sa link dira, I hope klaro sa imo ako nga mensahe. Maga-interview ako sa imo this coming Saturday. So, kabay ari kidari sa istasyon sang Bombo bago mag-alas 2 sa hapon. I'll be with you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.